sa ating katawan habang hindi pa nagiging cancerous. Santon Plus Herbal Capsule. Subok na ng marami na epektibo. FDA-approved supplement. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3. Ako si Chris Garcia sang Mulo Iloilo. Sige ko inom sang ordinaryong kape, pero sige man sakit sang akon ulo. Nabatian ko ang Premium D3 Coffee Mix. Kagintilangan ko man. O kikijabala kay wala na nagkasakit ang akon ulo. Kani kamo, kung may migraine man kamo, amo ni dapat kapinyo. Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may Santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Hanap mo ba ay healthy na tea na kaya mong ipagmalaki? Mag Santon Gold Herbal Tea. Gawa sa malunggay, turmeric at cinnamon bark. Kaya napakaraming health benefits. Pinatamis pa ng stevia para pwedeng uminom kahit may diabetes. Santon Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Santon Gold Herbal Tea. Diet na ko buwas na. XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan at tawanan na palagi sa balita at kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 7:22. Mayong aga sa inyo tanan, mga suki ginaton nga mga tagparamati diri sa XFM 100.7 Iloilo. Nagapalayag na palatuntunan Bullseye upod sa gihapon sa inyo sa nga katropang Josel Banias. Manaya-naya nga Martes sa inyo tanan, subong adlaw, July 21, 2026. Sa ato sa ring pagparagad sa gihapon po nato sa ring mga katropa reporters, magadulong kami sa inyo sa nagapanguna sa ring mga balita kag informasyon. Kon panahon na paghambalan dari karon sa siyudad sa Iloilo, manaya-nayang pagmuklat sang haring adlaw sa sining matinan mabatsyagan na nato ng pagbiti sang init nga nagatupa sa ato sa ring panit. Abi pa init-init kita gamay para makadalawat kita vitamin D para sa ato sa ring bones, para magpago ng ato sa ring tulan. Pagkatapos, manaya-naya pang mudo mo kung makapainit-init ka gamay mo. And then, ang sunod sina, makabulig para sa mga naga-jumping jack ng ila sa ring blood sugar bala. So, painit-init kita gamay, bisan pa paano ha, sa mga kauturan ta. Pero kung hindi ka mo makapainit-init, problema ta dira ang vitamin D. So, kinanglan tagid ang Premium D3 kag Premium D3 Coffee Mix. Kung hindi ka mo sang Premium D3 Soft Gel Capsule, Premium D3 Coffee Mix ang inyo sining mangin partner sa inyo sining pagbugtaw sa aga. Nakagawian ta magpangapi, sa managapangapi, make it a habit nga Premium D3 Coffee Mix ang inyo sining kapari sa inyo sining pagbugtaw sa aga. Sa aton sining pagparagad sa nagapahuna nga mga balita kag informasyon, hambalanta ni karon ang parte sa impeachment on its 7th day sang impeachment trial against the Vice President Sara Duterte. Pero diri kita anay sa nagapahuna sining mga balita international, ang mga nagapahuna nga balita sa palibot sa pungsod, nag-escalate ang tensyon karon dito sa Middle East, labi na gid sa Strait of Hormuz, ang away sa tunga sang Iran kag Estados Unidos.
may mga upod na karon sa Estados Unidos just like ang ginaatake kagamo ning ginabalusan sang Iran. Hindi kabalo sa Iran, di kalabot ang ilang intercontinental ballistic missile dito sa US mo. So ang ginabalusan nila ang mga kalyado sa US sa Golfo, katulad na bisang Oman, Bahrain, Qatar, pagkatapos Kuwait, pagkatapos dari sa Saudi Arabia. Amo nang ginahambal nga ginasumbag sang wala, ginabalusan sang tuo sa Iran mo. Ha? Kaya hindi sila makabalos direkta sa Estados Unidos, kundi ang ginabalusan nila, amo ang mga kalyado sa Estados Unidos, kalakip man ang mga intereses sang Estados Unidos. Ginakusaran karon sang US ang Russia kag China nga amo nag-aid, amo nagabulig sa Iran agud to ma-identify ang mga interests sang Estados Unidos nga mo ning ginaatake sang Iran right now. Pero may dako sining pagpangatake ginhimo ang Estados Unidos kag isa sa mga pinakadako sini nga istaka sang missile kag drone sa Estados Unidos, military hardware that includes ang ila sining mga radar ang napalupok sang Estados Unidos the other night. So ini mga abyan way pa ni kasiguruhan kung saan o mauntat, saan o matapos ang giyera sa tunga sang Iran kag Estados Unidos together with Israel. Ang Israel yan nag-take charge sa Hezbollah mo. Ang Hezbollah mo niya ang mga grupo nga nabase iya sa Lebanon. Di karon nag-intrang Houthi, ang mga Houthis. Halin iya sa ning Houthi, Syria, damo da sa Syria mo. Ang grupo kag Yemen, kaya nag-take charge iya sa mga Houthis, amo ni subong ang Saudi. Kay ginapatian sa Saudi Arabia nga nag-igo sa ila sa nagligad nga missile, hindi halin sa Iran, kundi halin sa grupo sa mga Houthis. So nag-expand karon ang mga pungsod actively participating sa giyera sa Golfo. Kaya anong resulta ya dari sa aton? Gadagho kita gadagho kita, why? Today, ladies and gentlemen, bangod sa problema sa Strait of Hormuz, even though may makaagi nga mga tanker, pero limitado, ginaeskortan sang Estados Unidos ang mga tankers nga pwede makaagi, pwede makagwa, espesyalmente kag makasulod kay ginaatake man sang Iran. Today, ladies and gentlemen, sobra na pulo ka pesos ang ginsaka sa presyo sang diesel diri sa Pilipinas. It's 10 pesos and 68 centavos ang insaka sang presyo sang diesel kag ang gasoline 3 pesos and 65 centavos. You see, ladies and gentlemen, gagera dito sa Iran kag Estados Unidos together with Kingdom of Saudi Arabia, upod man ang Israel, ang Kuwait, Oman, Bahrain, kag kaiping pagit sining mga kapungsuran niya kalyado sa Estados Unidos. Dito yang inaway pero kita ya gadaghe. Magambal ka blaga daghe blaga si de kabla. Kay ti way pagani matupan mo. Grabe nga power sa inaway dito ya sa Middle East. Amo nang hambal nila daw may ara kuno sang power katulad bala sa mga short dramas bala makitaan mo Chinese, Koreans, bala katropa Alex, Japanese, nga pwede nila ma-control ang inner force nila bla nga without touching the object pwede nila padaghe kag pwede nila mapahulag mo. Kaya mo ning resulta dari sa aton gadaghe kita ite mano kita sini, ladies and gentlemen, gatulok sang masinulubon sa presyo sang diesel, sa presyo sang gasoline kag presyo sang kerosene. Not that man sa kerosene kay why not may gamit subong Petromax Why not may nagagamit gawat ti sulo? Magluwas lang kon manulo ikaw katropang Alex sa tunga sa lawod kung kaysa gadalha pang iban na mitsa pero kalabanan subong solar lights na lang dala nila. So mo ini ang masubo nga kahimtangan ta diri sa Pilipinas, ladies and gentlemen. Now, right now may mga movement diri sa aton sa Asia. Amo ning ginakabalakan ta kay laban-laban masalawid naman kita. Buta malo sini masandaran bala. Kay nga may ara karon sang consolidation of forces nga na monitor, just like sang Japan, sang Australia, kag mga kalyado pagid sa Estados Unidos. They are preparing for the possible escalation sang conflict sa West Philippine Sea. Kita niya lang, halin dito sa
Gulf of Oman, halin dito sa Strait of Hormuz, pakadto sa Arabian Sea, ay gaus-os na pakadto diyak natin sa Asya ang konflikto. Ina mga abyan, bangod kay, well, kon patihan ta ang ginahambal sa Estados Unidos, nga ang China kag Russia amo nagabulig sa Iran. Kon magamo na ang inaway subong base kon mag-us-os diri sa aton. Secondly, nga ang Estados Unidos through President Trump nag-akusar sa China nga naga-interfere sa electronics election sa Estados Unidos. Di kita ya. Daog ka sa counting sa electronic counting, di ba? Oh, pero kung isipon mo manual ba si Pirdi Blau, bangod kay kon mahak gani kag influensyahan ang resulta sang electronics way of voting sa Estados Unidos nya grabing ila sa nga mga ginatawag web security kita pa diriya sa Pilipinas. So amo ini ang mga factors karon nga ginatanaw that could possibly escalate tensions between US and its allies with China. Tang China known ally niya subong Russia. They have common interest. Ang common interest nila dira, they have a common enemy in the name of United States of America. Di kita diri sa Pilipinas, ano labot tayo man? We are not G.I. Joes. Di ba? Hindi kami yung mga soldado sang Amerika. Galing kay ti hambal sang una sang tiyempo nga gamay pakobla ka tropang Alex. Ang Pilipinas kuno kagang nagadumala sa Pilipinas base tuta sang Amerika. Maghambal ka tuta actually came from papi. Maghambal ka bla papi ng bata sa ido bla. Papi. Ang tawag mo sinakon sa Tagalog pa tuta. Ti ano kitay gamay nga ido sa Estados Unidos. Gamay nga ido ha. Ti mayo pag gani hambal nila sini ano gani ng gamay Japanese speech. Kay ti expected mo niya katropang Alex so gadako mo. Pero kung tuta gani until forever tuta ka na lang gid. Mapatay ka kuno way kagi sa sinol tiro. Ti tuta mo. Di ba? Amo nang akusasyon diri sa Pilipinas. Kag actuality ano man ang ato na bidepensa sa aton sining kaugalingon, sa aton pungsod if in case. Ang inaway subong wala niya sang face to face, wala niya sang actual combat. Kag ma-notice nato nini sa Estados Unidos anong ginahimo nila sa Iran how? Anong ginahimo sang Iran how? Anong ginahimo sa Israel how? Anong ginahimo sang Hezbollah how? Anong ginahimo sang Houthis how? Wala. Tumok-tumok na lang kabuton, patay tao. You see, kung ano ka-sophisticated na karon ng inaway, wala na. Kinanglan nga ma-achieve mo ang inatawag na superiority in terms of, intelligence. Tang intelligence sa subong hindi niya mapadala kato ka tawag sini CIA ang Estados Unidos. May human component. Mapadala ka CIA, pero pilagig bilog man. Parehas diri sa aton sa Pilipinas, we have 7,107 islands and islets. Padalan mo diri pila? 5,000? 3,000 ka mga tawag nato si CIA agents. Yung iban sini base kon Filipino by blood, US by interest blaw. Bota balo sini base ang iban sini nga man nag-aid sa CIA at Pinoy man Pinoy tago, Pinoy tudlo balik tas tiyempo hapon. Problema lang yung subong, kay hindi mo na makilalaan kung sino pa ang mga tawag sini gani katropang Alex with interest not to defend the Philippine flag but to defend the flag of other nations just like the US. Sa una, yung mga makapili sa tiyempo hapon, yung ginapasuksukan sa libon, kaya ginabuhuan ng ilong kagang mata para kaginawa, pagkatapos ang mata makakita, parang itudlo, yakon sanay sino, ang mga tao nga nag-intra sa revolusyon sa KKK. Diba? Grupo na ni Andres Bonifacio kag ni Emilio Aguinaldo. Ti mga makapili tawag sa to, ginapasuksukan libon para hindi makilala. Ti subong way na suksukan na libon, way na gani iya sang maskara. Diba? Sometimes mga tawag dato si Rigani Katropa Alex, mga sinaligan mo pa, kung ikaw biyara sa administrasyon, mga sinaligan mo pa, gali kay ang reporting nila, 50% say mo, 100% os piyak.
That's it, ladies and gentlemen. So, may human component, pero ti subong way na. If you can achieve superiority in terms of intelligence gathering, you have the control dito iya sa kahawaan. Satellite, drone, and other sophisticated equipment that could monitor even the tiniest thing diriya sa kalibutan, diriya sa Pilipinas. Mapalupad lang sila ya drone, pagkatapos iya, mamonitor lang sila via satellite. Ay, balaan nila ya kung nagapasiar si Katropang Alex. Balaan nila ya kung nagataksi yes Katropang Alex. Balaan nila kung diin ikaw nagapauli, di ba? Subong gani with the aid of satellite, Google lang gani. Balaan mo kung ano katabo to sa balay mo, sa ugsaran sa balay mo, kita mo kung nga parking sa lakyan mo, kita mo kung nga parking ang motor mo, with the aid of Google lang gid. How much more ang mga military equipment that could monitor even the brand of your cigarettes while smoking, while up there thousands of meters high above. With that, ladies and gentlemen, huwag kitatan ti amuran nga kapasidad. In search ni, mapailo-ilo dolang gitaton. Tipili kita din kita mapailo-ilo sa China o kung mapailo-ilo kita sa Amerika. Hindi kon tani, mag-amo na ang ato sa nga sitwasyon. Kung we have an independent foreign policy, nga pwede man lang kita gani pangamigo mo. We can be friends with common interests. Diba? Galing kay ti amo nang ginatawag nga nag-surrender, not really surrender, but we strongly allied ourselves with US. Why na tami mo eh? May US forces na dari sa aton, ti China bi karon ngang iban sining ginapalupad nga naga-lupok dito sa imo sining intereses, missile man or what? Kung dari sa Pilipinas maghalin, dalo-daloon mang Pilipinas nga, oh, come on my friend, let us all be planned. Diba? Hindi. Laban-laban bumbahan mo man eh. Hindi dalasa kita dariya. Amo ina nga masalawidan gigitag China kung mag-escalate ang conflict with China and US sa West Philippine Sea. Sino may interest sa West Philippine Sea? Sinong kalyado sa US karon nga masiling kita nga may puwersa ang US nga could be possibly a target of US enemy? Pilipinas. May mga G.I. Joes dari. May mga HMAR equipment na kadari. Maybe missile and missile launchers dari sa Pilipinas that could reach China and China's interest. Just like their military installation in the West Philippine Sea. You see, ladies and gentlemen, nangin unwilling participant kita sa giyera kung may giyera gid man. Or sa subong konflikto, nangin unwilling participant kita. Diba? Hindi natin gusto because we do not have firepower. We cannot defend ourselves. But mapailo-ilo sa Amerika, ti karon kon masalawida na kita diri. Mano ikaw Katropang Alex, mambalik ikaw nga mabayaw kita ka Philippine flag. Ang Philippine flag ta instead of blue, red, yellow, and white, butangan ta na lang tanan sang puti. Mapalupad na lang kita kag ibutang ta sa flagpole ta lampin nga puti. Hindi gani putos ang arena nga puti kay masurrender na kita iya kay why kita iya itlabot? No, we cannot do that because we cannot read the minds and we cannot measure the interest of US enemy just like ang China. It's already 7:38 sa ato sa nga pagparaga dari gihapon sa palatuntunan Bullseye sa XFM 100.7 Iloilo. Good morning gidera sa may bukuhan sa kay Katrupa vibes kanayon na good morning gid. Sila nga Josel pa shoutout lang kami dari sa may bukuhan, may kuryente na kami dari. Baw congratulations gid sa may bukuhan. Nga basta may buko baskog kayo. Upod ang XFM. Sa nga pa shoutout lang dili gali kay Ronel Andia. Nga manugbukas ang buko kag si Jeremy Calambro. Good morning gida Aganaganan nyo lang hanot kung kaysa sang buko kay basi kon tigbas blaw. Sayang ko no ang butong. It's 7:39 sa ato sa nga pagparagad. Now diri kita sa impeachment against the Vice President. Ano karon ang pinaka-issue? Leo Gobla Katropang Alex, ato sila yung guests or guest and resource person. Gin pasabpinan, gin grant sang
impeachment court through the presiding officer's ruling. Number 1, ang pagpasamon sang 19 years of bank records of the Vice President. 19 years, 2025, butamalo sa ni 2006 up to 2025. 19 years of tax documents, files from Anti-Money Laundering Council, records from 9 different bank branches nga may deposito kunong Vice Presidente kag banan niya. Kag documents involving 19 corporate entities nga believed to be may ara sang interest si VP Sara Duterte kag ang iya sining bana. Amo ini ang mga subject sa grant sang impeachment court nga ipasaman. Botamalo sini, it's a summon parte sa mga documents, bank records lang. Pero may ara sang dako ka pero ang iban nga mga impeachable offense kung may ara gid man nga matalupang dan aside from enumerated sa articles of impeachment cannot be used. Hindi pare sabi may masandadan sila dito nga sila nga impeachable offense ini. So no, sa ruling sang impeachment court hindi pwede magamit kundi ang pwede lang mapursu ang nasaad sa articles of impeachment. Ang na-enumerate lang. We have right now, sa ato sa linya, ang pinaka-in-demand right now nga resource person across the Philippines. Kay buyan mo, hasta maghapon, hindi ka pahuway, pero gapasalamat kita sa iya for sharing his time dari sa aton. Agud to makahatag sang kaklaruhan sa mga bagay-bagay nga gusto nato sila maklaruhan partiya sa impeachment. We have former 5th District Congressman nakaagi sini lead prosecutor during the Corona impeachment, former Congressman Neil Junjun Tupas. Congressman Junjun, si Katropang Joe Salbanya sa XFM Iloilo. Good morning, sir. Yes, good morning sa aton nga viewers, sa tagpalamati sa aming mga programa, Katropang Joseph. Salamat gid sa tempo ini and unas tanan Congressman Jun. Thank you very much in behalf of XFM. Nga wa ikaw gakataka sa aton sa ning hingyo Congressman Jun. Welcome kagid all the time. Kabay pa hindi maglawig ini kay tiba si maglawig pag ining paginop na dito. Okay, Congressman Jun, may mga legal questions. An isa dari ka Q nga nakita naton kahapon among manifestation ni Attorney Sheila Sison. Saying among others, we want a certified true copy of the court's decision granting subpoena to bank records, AMLAC records, tax documents, corporate documents nga may interest allegedly ang si VP Sara Duterte. The way we look at it, basta gani mga ayos sa certified true copy, ang ginabatsyag nato si Congressman Junjun, among you lawyers, may padulungan ina Congressman Junjun? Of course. And mabalik kita Katropang Joseph. Article 2, just like in the Corona impeachment, Article 2 as well, SALN, unexplained wealth, is really the strongest article sa impeachment. It is the easiest to prove. And once may ara ka na ng mga bank records, AMLAC report, and BIR records, mas mahapo siya i-prove, no? Wala ko hinahambal nga ma-prove na dahil isang prosecution because ang defense niya mahulat mo lang na Pero point is, para sa ako, this is always the strongest article in an impeachment. And of course, kung mga yun na sang certified true copy, there's always a possibility na masaka gini sa Supreme Court. But, ang punto talang di sa Supreme Court naman, ako naman, I think the Supreme Court should be cautious nga mag-intervene sa amuning mga bagay. Because, remember, the Senate sitting as impeachment court is the sole judge to try and decide all cases of impeachment. And remember, Katropang Joseph, the members of the Supreme Court are themselves subject to impeachment. So, kabay pang ining prinsipyo nga ginatagaan ligwa ang impeachment court to issue subpoenas sa bank records
tax records and AMLAC report from the corona. Kay kahapon, puro corona man to eh. May precedence. Actually, ang ibang to yan, necessary na itong kalawig. Kaya na desisyonan to sa corona. I hope that the Supreme Court respect this principle. Okay. But we cannot read the minds of our justices, Congressman Junjun. And base would end today, mayara na ni siguro sang petition before the Supreme Court. Inaya tanaw pa lang nato ni Congressman Junjun. But most likely sa mga amo na mga cases, kung mga yun ang gani certified true copy, that would mean they are entertaining a possibility of illegal action, Congressman Junjun. Yes, yes. No, because tama ka, Kwan eh. Mas madamo ni subongin pangayo. You know why? During the corona impeachment, 1 week lang or 2 weeks na kami nag-prepare. Iniiya, duwa na katuig. So nakakuha na sila sa AMLAC report dito sa dalom pa lang sa House Committee on Justice. And nakita nila ang mga bank records, mas madamo. Kami 𝐿𝐻𝐿 ang bank records nga nakuha namon sa primero. So medyo, kung ako ang defense, syempre siguro ako, I will think about going to the Supreme Court as well for a TRO or a preliminary injunction. May isa diri, Congressman Junjun, ka natalupang dan kita kahapon ining question about coverage sang mga records sa ginapangayo ang documents. Kay sang 2025, ang Supreme Court at the time nag-deklarar void ab initio because of technicalities ang impeachment case against the Vice President sang 2025. Yes. Ang isa sa mga sentence dito nga nabutang nga ang impeachable official is only liable during sang term niya being an impeachable public official. So with that, Congressman Junjun, kay ginaprubahan sang kag ang ruling sang presiding officer kag sang impeachment court to summon 19 years of bank records, 19 years of tax documents, and so on and so forth, Congressman Junjun. Do you think this could be possibly a pregnant source or decision nga pwede ma-question sa Supreme Court, Congressman Junjun? I think probably amo na guro ang isa sa mga pinaka-importanting i-question nila sa Supreme Court. Let's say sa defense, no? I'm sure amo na gusto nila i-limit lang sa within the term of office of the impeachable officer pursuant to the Duterte vs. House of Representatives 2025 case. But of course, ang corona impeachment, very clear ito nga pwede ka may ara kang may ara kang starting point. So kailangan makuha mong pattern. And kabalo makita katropang 𝐿𝐻𝐿 nga ang Supreme Court decisions lang siya, binding siya sa same facts and same issue. And Duterte vs. House of Representatives, ang issue sa tuya ang 1-year bar rule. So ang mga due process, so in fact sa original decision gani may mga original pa nga decision niya natuluan pa nila ang ang Congress, ang House of Representatives kung ano himuon and upon MR gindula man to nilang ibang requirements. And ang obiter dictum, I think with all due respect sa defense, I think obiter dictum na to yang iban nga ginhambal sa Korte Suprema as outside of the 1-year bar rule sa Duterte vs. House of Representatives. This time as a lawyer, Congressman Junjun, ining ginatawag nila nga we are trying the Vice President. Yes. But ang mga subjects sa mga documents sigin pasomon, that includes a private citizen husband niya. Yes. Paano isegregate ini, Congressman Junjun, ang documents that could expose, could possibly violate the individual right of a private citizen married to an impeachable public official, the Vice President this time, Congressman Junjun, kay hindi mabukaran ang iyaman sining mga records unless otherwise nga attentive ang presiding officer to subdue anybody that could raise the possibility of exposing ang mga sensitive information niya about private citizen just like the Vice President's husband, Congressman Junjun. Well, the mere fact na husband siya, may property
sila nga nag-govern sa ila, hindi ba? And kahapon, correctly, minambal dito nga absolute community of property. So, hindi ka collateral siya. Hindi tama separate ang husband with respect to the properties. Kaya tanan nga properties after the marriage, brought into the marriage, ang presumption is ilang nga duwa. So, kulang taon din na. I think ang property lang to, kag ang mga documents, kag ang tax records lang, carefully thread dapat ang impeachment court. Ang ginahamba lang to ang sa lawyer. Kaya syempre ang sa law firm, let's say may ara itong confidential, let's say kung ako si Attorney Carpio, kung ang akon nga bank records, may ara man na yung confidentiality kung kliyente ko. So, ma-involve ang iban nga private individuals. Pero kung si Attorney Carpio lang as husband, I don't think makahimo niya nga defense. Pero kung madalahig, for example, ang kliyente, ang other private individuals, amo na yung ang right to privacy nila will come in, but not to him. In short, nagadepende ni sa presiding officer kung paano yan itimunan, kag paano yan kontrolon that could not expose sa mga sensitive informations of e-citizen, just like Attorney Scarpio, Congressman Junjun. Otherwise, base kung diri naman masangal ining problema, kag makalabot naman sa Supreme Court, Congressman Junjun? Correct, no? Kay kabalo kang iban to sa ianay ikuan, sa ianay let's say ang tax records on July 30. So ang order is sa ianay kadto sa presiding officer, and the previous presiding officer, with the presence of the counsel of both parties, ma-decide siya kung ano ang i-release sila sa impeachment court, sa public na pwede i-try. So, mindful man ang impeachment court with respect to the rights of other private individuals. Not the husband of the president, kaya very clear ang governing property arrangement nila under the law sa family code. Pero with respect siguro sa other private individuals. Pero sa impeachment, Congressman Junjun, kay diri nadutlan si Chief Justice, the late Chief Justice Corona, sa isa nga SALN, Congressman Junjun, and the properties. Ano importante ining mga documents nga covered subong sang ginpa sabpina, just like bank records, tax documents, AMLAC records from bank branches nga may deposito allegedly Vice Presidente, including mga documents sa mga corporate entities nga inibilid to be may interest ng Vice Presidente. Dano ni ka-importante, Congressman Junjun, sa impeachment trial? Okay. If you compare it sa tao, let's say we have the other organs of our body, that's the heart. These bank records, ang ining mga tax records, AMLAC, will be the heart of the evidence that will be presented with respect to the unexplained wealth, Article 2. So siya mismo, ang muna ka-importante. Okay. But tambalon sini, Congressman Junior, right now, without these documents, in short sini, short of facts to establish sang pag-ilinangot sinitanan that the Vice President accumulated ill-gotten wealth, that the Vice President was not able to declare sang tanan niya mga intereses sa nga SALN in the absence of these documents na ginpasomon. Right now, on hand, and ara sa korte, Congressman Junjun? Again. In short, waay sang mga documents nga makatahi-tahi sang argumento nga the Vice President may waay sa gin-declare sa SALN niya, pagkatapos may waay sa gin-declare nga mga intereses niya nga ara karon sa impeachment court na. In short, sinikinanglan nila ini sang prosecution para maangot-angot tanan ang ila sini nga mga allegations parte iya sa na-declaration sa SALN sa iya sini mga intereses sang Vice President, Congressman. Definitely. Without these bank records, AMLAC report, and tax records, you cannot prove Article 2 of the VP Sara impeachment. Sigurado na yan. Ganun may difference niya. Mas may difference ini sa Corona impeachment. Ang articles ng Corona impeachment is truthful, wala yung declared truthfully and accurately.
So inference lang to ya. Conclusion na lang to ya sa mga senator judges ang presumption of ill-gotten. Because we were not allowed at that time, katropang Josil, to prove ill-gotten wealth. Wala kami ginalaw. Because sobra ka stricto si Juan Ponce Enrile, presiding officer at the time. Pero iniya, kinanglan i-prove nila ang unexplained wealth, ill-gotten siya. So in a way, bisan wala na ma-declare sa SALN, hindi siya basis gyapon nga ma-convict siya. So mas mataas di ang bar nila, subong mas mataas ang threshold, unlike sa corona. Ang kinalainan at the time during the corona impeachment, nagpagwa gito sa isang waiver, no? Parte siya sa mga bank deposits sa Congressman Junjun. Yes, pero nagpagwa siya waiver, pero at ang corona impeachment, pagpagwa siya waiver, last day na lang to sa trial ni corona. Kag nakakwa na kami because ang AMLAC nakuha na namon. That's why ang AMLAC report, actually ang AMLAC report sa corona, gin-submit ko to as evidence and it was admitted by the impeachment court. So actually settled na yung mga AMLAC. Settled naman to dapat sa corona impeachment at mga bank records. Ang BIR yeah, if you were very observant kahapon, hindi ba naghambal ang presiding officer si Chis Escudero nga preliminary pa lang ang aton nga subpina sa BIR. Because siling niya, ang natabo sa corona impeachment, may 3 exceptions sa Internal Revenue Code. Kag ang natabo sa corona impeachment, ginsubpina ang BIR. Pero ang BIR yan, nangayos ang authority sa presidente and the president gave the authorities. So amo maniguro matabo sa Duterte impeachment. Mangayo maniguro ang BIR authority or order from the president na buksan kay ihatagya ining tax records, which I don't see any problem. Ginpabalik abi itong mga tax records, tax documents sang impeachment court, and after ginpabalik nila, gisubject naman nila sa summon right now, Congressman Junjun. Yes, kaya pero basi I don't know kaysa itong time hindi pa itong bago pa lang biya to itong pagpabalik nila. Pwede man actually nila tawin Kapitan Langanay and they decide now, pero I don't know nga yung pabalik nila to. Balikan ko ining parts ng decision sa Supreme Court way back 2025. What would be the effect on this, on the phrase that says impeachment must be for the acts committed during the current term? Congressman Junjun, that's the part of the just a phrase of the entirety of the decisions ng 2025 impeachment case man against the Vice President, Junjun. Like for example, unexplained wealth. So it is subsisting nila. So broad biyang assuming ratio decidende na ang busing sang ratio decidende, that's the reason, that's the heart of the case, no? Busing binding siya. Assuming a binding in nga statement, pero broad man siya. Diba? That it relates to the current term. So, let's say, for example, unexplained wealth. Hindi ba, ang unexplained wealth is also subsisting. So, pero, to prove unexplained wealth, it is settled, especially in the impeachment sa corona, na pwede ka kabalik to prove mo ang starting point sa iya deposit. Ang starting point sa iya SALN. So, amo na guro akon kung paano talang pinanglan mo para hindi mag-conflict, no? Ang ruling subong kag ang ruling man sa Supreme Court. Assuming a binding da siya, pero sa akon with all due respect, hindi siya ang heart ng case. Ang due process, ang heart ng case to is 1 year bar. Okay. Ang isa diri ka mayor sining naintindihan na kon Congressman Junjun sa ruling sang impeachment court nga okay bukaron ta ining mga records, bank documents, AMLAC records, tax records and so on and so forth, Congressman Junjun. But whatever thing nga ara dira that could possibly constitute an impeachable offense nga wala ma-enumerate sa impeachment case or articles of impeachment,
could not be used against the Vice President? Yes, that's clear. No. That's clear. Kaya di siyempre, masurprise na eh. Na-file na eh. Oo. So even without that statement, any evidence, for example, na unnecessary, irrelevant, immaterial sa 4 articles of impeachment will not be entertained. Ginhambay lang to for emphasis lang na katropang Josil. Because do may worry, para siguro, I don't know nga gin-include na, no? Kaya without even saying that should be the rule. Oo. Amo nang hambal nila, what is excluded is definitely not included, no? Congressman Junjun? Yes, And correct. other way around man. Isa pa gid diri ang ihimplo si Congressman Junjun. Joint bank accounts sang VP and sang banan niya. For example, may joint bank account sila. The amount was deposited for Manscarpio kay he's a lawyer. Dako man naman kliyente niya is a lawyer. Pagkatapos, whatever discrepancy to the amount deposited sa bangko joint account, sabi nila ni VP Sara, but for Manscarpio particularly, that could be used against the Vice President? That could be used. That's why parties ang subpina. Pero ang catch na is, what if halina sa mga kliyente, and there's also lawyer-client confidentiality. Di ba? So, amo itong ginahambal mas ang presiding officer. May ara mga statement kahapon in the ruling itself nga subject na to lawyer-client privilege information. That's why mauna anay ito kadto sa may ihatag anay na sa presiding officer, because ang questions na paano mo na magamit man without divulging ang privileged communication sa lawyer and client. That could be a defense. Ang isa pag ginatara itong Congressman Junjun, whatever will be the amount reflected, ay kay months ina. So can we compel, and the impeachment court can compel Manscarpio to testify against sa iya sining asawa and to divulge nga hindi ineng butang tami nagsulod abi 1 million or 10 million or 100 million i-reason out karon abi kun ara na gid man sa trial kay Manscarpio ini payment sa iya sining kliyente can the impeachment court compel Manscarpio to testify sino ining kliyente nga nagdeposito 100 million or 1 billion abi, Congressman Junjun? Hindi. And I remember sa corona impeachment, gintry namon ipasubpina ang mga immediate family, gindeny. Because syempre, di ba, they cannot be forced to testify against the husband, against the father. So I don't think may matabuin na kung nga i-compel si Attorney Mans. That would mean nga isa na sa mga narrow way out of the VP pertaining to scrutiny sang bank records, especially joint accounts nila ni Attorney Manscarpio. Yeah, it just so happen nga abogado si Attorney Mans, and there's a lawyer-client privilege communication nga very settled nga principle, so it could be one of the defenses sang defense pag-abot dire. So, base damo na Sila mo na, it's not only the law firm. Kay law firm lang to Law firm lang to of Carpio ang gin-mention sa presiding officer. Pero what if sa iban nga accounts nga joint, halin man na sa mga kliyente? So, amo na mga questions siguro nga ma-complicate that kung ara ng Article 2, decision na naman na isang impeachment court. Ang admissibility guro nang matabo katropang Josil, no? Okay. With respect to admissibility guro may question na. Magamal ka admissibility kung batunon sang impeachment court, pero it will go through siguro voting if that's the case, Congressman Junjun? Yes, of course. Para sa tong let's say subo ang account, no, ang bank account, kun observant makita tanan ginhambal sa presiding officer nga peso account. Yeah? Because previous sa corona, nag-issue sa peso and dollar. Pero ang Supreme Court,
nag-intra sila, nag-intervene. Kag gin pasakan na TRO with respect dito sa foreign account sa dollar. So nagbutuhay ito ang impeachment court ng una kay Corona. Kaya ang buto sa to 13 senators, siling sa 13 senators sundon tang Supreme Court nga peso lang. Pulo ka senators ang nag-go against. So that's why kahapon peso account lang natin, hindi pwede ang foreign account. So gabutuhay sila when there's important question. Ining desisyon balang ang ginpasabi na days back mga 19 years ago as to the bank records, tax documents and so on and so forth, Congressman Junjun. For example, abi sa simpleng analogy sini. Kung i-filean ta impeachment complaint against ang presidente right now, can we go back to the time of his father? Kabuhi pa siya and he's already at the time in a tawag na to teenage years as far as ang iya sining bank records, ang iya sining mga tax documents if any, given this decision of the presiding officer and of the impeachment court subong Congressman Junjun? Well, with respect to that, hypothetical situation, let's say ang presidente, tapos I don't think nga valid na. That will be unfair. Because ang starting point lang dure, ang relevancy kag materiality. Let's say, ang 2007, siling nila relevant siya, ay syempre ato na siya sa posisyon, di ba? Pero let's say sa question niya na, hypothetical, kung mga dito pa dugay-dugay na to yung mga, let's say, wala pa to siya, teenager pa siya, definitely may unfairness na matabo, may due process. Okay. So depende sa each situation. Pareho man na sa Supreme Court decision at tropang Josil, na each case is different. Now, right now, ang desisyon sang impeachment court seem to favor right now sa tindog iya sang prosecution. But kung sa pagtanaw nimo, being at the side of the prosecutors man, and you are the lead prosecutors during the Corona impeachment, with all of these things nga nagaglinuwa karon Congressman Junjun, do you think wise la mag-short sa pag-scrutinize sa mga documents at hand nila nga ginpasa sa impeachment court? Wise sila magkulang sa ila sini nga ginhimo? Or medyo nagkabos sila gamay sa ila sini nga pag-scrutinized, Congressman Junjun? I think they have enough. Compare mo sa amon sa una, I think sobra-sobra nilang nakuha because duwa ka tuig na ni sa House Committee on Justice. Pero bisa mag-amo pa ni, no? Expected man to kahapon. Para sa akon, halos unnecessary naman itong mga iba ng mga pasulit-sulit na mga arguments. Ang iba, mga unnecessary man itong arguments. Para sa akon, expected na ni nga ma-issue man sa subina. Sa tax records, bank accounts, and AMLAC report. So, gina-expect man ni Guru sang defense. Dahil kay siyempre, you have to exhaust all legal remedies. Kaya hindi man pwede ang prosecution di mag-confident just because nakuha nila. They have the burden of proof to prove it. And madamo pa man defenses ni ang defense. Anong epekto sinisang report? Actually, it was not fully discussed during the House Committee on Justice deliberations, Congressman Junjun. Allegedly, atong mga bank records came from anonymous person and was even some of them denied sang bangko bala nga sa ila naghalin atong documents. Which comes first? Scrutinizing sang mga ginsubmit nga mga documents sang prosecution or mauna ini ang ginpasabpina nga mga documents, bank documents sang impeachment court sa deliberation and presentation, Congressman Junjun? Pero with respect sa subpina, gusto man to clear ang subpina be. Ang kinahanglan ang may test siya be. As long as definiteness, kag tapos materiality. So as long as hindi siya sobra ka broad, no, kag may description siya, immaterial naman nabi kung di naghalin ang source. As long as husto siya ang source, husto ang bank account, for example, at tapos material siya sa kaso. So amo man lang na. So hindi wala ang iba na nga question of di na naghalin
scrutinize ka na, wala na pinsar pa sa mga judges. Oh. Sa proceedings kapon, Congressman Junjun, we don't understand yung nasunod mo gidiniman, Congressman Junjun. Ano ang mga makonsider naton at the time? Utterances, presentations, arguments that are unnecessary, Congressman Junjun? Well, ang mga ultimate facts to, medyo, let's say, ultimate facts. With respect naman sa questioning, para sa akon doon nagpalawig to. No? Tapos may ginhambal man to, in favor naman sa defense nga observation, naghambal to si 𝐿𝐴𝐭𝐡. Although si 𝐿𝐴𝐭𝐡, syempre maalaman na kay di na mo. Pero itong gin-question sa ni Senator Alan Cayetano with respect sa House, tapos niya, you cannot go back to the House. That's also wrong. Because sole judge ang ang Senate, ang House ang exclusive power is only to initiate. So kung sa lang initiation, pwede pabalik sa Senate. Ang abito ang implication to ni 𝐿𝐴𝐭𝐡, no? Nga hindi na matandog ang House, which is also wrong, no? Tapos, basta do kadamo pasang iba, no? Nga do kadugay. Nga in fact, sa corona impeachment, may precedents. Kahaba-haba mas ang prosesyon, dito magyapon naghantong. Dito magyapon sa issuance, which expect ako for example, wala ako doubt, because very, very strong ang Article 11 of the Constitution, public accountability, public office of public trust. Public officer employees must be at all times be accountable to the people at all times. So ang confidentiality, medyo dihado na nga daan to ang defense sa ilang stand. Pero they have to do it. Kaya for example, subong, pwede nila ma-question, for example, ang confidentiality ng lawyer-client. Hindi mismo nga bilog, pero piecemeal pwede nila ma-question. Lastly, Congressman Junjun, parte sa rules ng mga senator judges, can they question the validation process as to the authenticity of the documents presented before them? Nga pwede nila maukay ito. Tining a document, this is authentic, na verify ninyo ini, na validate ninyo ini as to the source. Can they do that, Congressman Junjun? Well, sa amon, like for example, for purposes of issuing subpoena, that's a big issue. Atong small lady, naging kahatag ng small lady atong bank account records, pero small lady wala ma-identify. Ang isa naman to sa amo sa trangkahan, sa gates ng isa namon to prosecutor, ginbilin. Gin-ask kami. No? That's part of the power of the dugay-dugay man to, daw isa man to ka-hearing. Pero ultimately, naging immaterial siya, kay husto ang report or ang information. So dapat unahon na presentar diri ang may ara sila sang strong basis to believe nga masanto sa official bank records ang bank records presented nila sa impeachment court, Congressman Junjun. Dapat may bank account number ka pa. That's the definitiveness test. Kaya magsiling ka all records, all bank accounts, hindi man na paigiran sa subpoena. Pero galing, may ara na sila na AMLAC report, may mga bank accounts na nabutang dito sa lower house, sa Committee on Justice. So mas mahapos sa ila subong. So amo ni posible ang may pinakamalawig sining trial days, no? Ang amo ni nga article, Congressman Junjun? Actually, I was surprised na mas malawig pang confidential. Probably mas damo sila witnesses sa confidential. Pero base man, maglawig ni. Wala ta kabalo kay base ang mga ibang nga witnesses unnecessary man para sang naunang article. Okay. Lastly, Congressman Junjun, what would be your message sa mga tagparamatita, sa mga constituents nimo dira sa 5th District, kag sa mga nagaupod kag nagabantay gid sa impeachment trial against the Vice President? Well, I would like to thank you for the opportunity nga nagkabulig man ako bisan papano. Bali ang ako niya, I would like to make it clear Patropang Josil, nga wala kita sang ginadampigan. No, ang akon lang subong iya, ginbutang ko sa akon nga kabalingon nga
I will be very, very objective lang kita. Kung ano akong experience, amo lang ang akon nga ibulig sa imong nga programa para may chance sa pumuluyo ta. Kung kontra man na sa prosecution, so be it. Kung kontra man na sa defense, so be it. Pero that's my experience. And based on that experience, amo nang akon nga mga opinion nga legal, kag siguro ang impeachment proceedings is sui generis, kag isa pa lang ang natapos ng impeachment sa bilugtang nga history, base ikaduha ni. And that was the corona. And that's why ang atong experience, we're sharing it. Ang akong advocacy against graft and corruption will remain forever and will be as strong as ever. Kag, thank you so much sa imong opportunity man nga paghatag sa akon na makabulig kita painchindi sa aton nga mga pumuluyo, ilabi na gid sa mga hindi abogado. Thank you so much, kay God bless. Salamat kay Congressman Junjun and good morning. There you are, si former Iloilo 5th District Congressman Neil Junjun Tupas. Bullseye! Bullseye! Sa pananaw ni Congressman Junjun, correct kita sa ato sa ning pagtanaw. Nga the fact si Attorney Sheila Sison, the lead counsel for the defense, ang nagpangayo sang certified true copy from the impeachment court sang desisyon to summon or to subpoena bank documents, bank records 19 years back. 19 years back sang tax documents, ang mga files sang AMLAC kag records sa mga bangko sa naglaline sa mga branches, 9 different branches nga believed to be may account darang Vice Presidente, kag mga documents involving 19 corporate entities nga nag-appear ang pangalan or may interest dira posible ang Vice Presidente. Ini, ladies and gentlemen, sa amo ni nga ginpasabpina nga mga documents, may mga legal nga mga question. Number one, ang question is, sang 2025, may ara sang phrase sa desisyon sang Supreme Court declaring void ab initio. Butang balon sala from the very start is as if there's no impeachment complaint nga nabaton against the Vice President. Bangod sang technicality, di ba? Gin-dismissed ato by virtue of that, or gin-archive sa Senate by virtue of that decision of the Supreme Court. Kabahin dito sang desisyon sang Supreme Court nagasiling nga ti ang impeachable offense kag ang mga dapat imbestigaran should only cover sang period sang siya nagauyat sang impeachable position. So isa ina sang gina-question karon sang depensa. Kaya if that is part of the rule, part of the law, kabahin na sang mangin kasuguan naton ang desisyon sa Supreme Court. Sa aton pa mangin skrana, Supreme Court reports annotated that amo ina ang isa sang dako nga legal nga basis to interpret provisions of different laws. Just like ining may mga numero bala nga Republic Act, Presidential Decrees. Ang inabasihan mo dira, kung wala expressly na butang sa Republic Acts, sa Presidential Decrees, amo ni ang mga ginpang hambal sa desisyon sang Korte Suprema termed to be Supreme Court Reports Annotated or SCRA. Tinabutang dira nga ang coverage lang amo ang mga offenses committed during sa iya sining present term as impeachable public officer. So ang argumento ya sa depensa sang 2007 hindi pa man siya Vice Presidente. She is not yet an impeachable public officer until 2022. So isa ina sa ginatanaw ta ato ni gina-assess naton kung diin malusot ang depensa without discussing to the fullest the merits and demerits of the case.
dira malusot sila in saying this violates the very statement of the Supreme Court in the Supreme Court's decision way back 2025 sang House of Reps versus Duterte. CVP man to versus the House of Reps. Yung decision sa Supreme Court. So the Supreme Court should maintain sang ila sining ruling. If the ruling states really expressly nga ini naga-cover lang kag ang impeachable offense or ang mga sala should only be determined within the incumbency sang impeachable public officer, this case ni VP Sara, sang tiyempo lang nga naguyat sa sang impeachable office or impeachable position, and that will commence lang sang 2022 when she was voted Vice President, which is an impeachable position. So, dira posible malusot. Isa ina sang dako sining natanaw naton nga lutsan iya sang depensa. That's why nangayo sila sang certified true copy of the impeachment court decision to subpoena sa mga documents nga gin-inyo marita bago langid. Ang isa pa gid diri ka pwede ma-apply amoy ining sa AMLAC. Kay ang AMLAC records should be and must be confidential. So, ang AMLAC record supposed to be is confidential. So, kung ang AMLAC records, nambal ikaw nga for an impeachable public officer, may leeway karon ang impeachment court to scrutinize sang imo sining AMLAC record. But in this case, dalasa pati ang private citizen in the person of the Vice President's husband, 𝐿𝐴. Hindi mo ma-scrutinize ang iban sining mga AMLAC records, bank transactions, and so on and so forth without opening sang transaksyon sang private individual which is 𝐿𝐴. Karon, kung ini mahambal nga for cameras view, butang malo sini, sa impeachment court lang anay, nila talakayon, kag ila lang tanawon. But, ang requirement kag ang protection para iya sa individuals concerned covered sang AMLAC investigation should remain confidential. Not that much sa impeachable officer just like the VP, pero paano mo segregate nga hindi magwa sa publiko ang iya ni 𝐿𝐴. That's the thing, ladies and gentlemen, because it dates back 19 years ago nga matransaksyon. Number one, hindi pa impeachable officer si Sara Duterte at the time. Number two, up to now, may madalasa nga private citizen nga mo ini si 𝐿𝐴. Happens to be ang iya sininga bana. So, these are the things sa ginatanaw nga pwede lutsan niya for a petition before the Supreme Court agud to mag-intervene for possibility of abuse of power made by the impeachment court. Abuse of power kiti nakahatag na sila sang desisyon mo. Nakahatag na sila sang ruling mo ang impeachment court. 'Di ba? So, they have the power to issue subpoena. 'Di ba? And they've granted that subpoena. So in short sini, kung may ara gid man pag-abuso, it should be the power of the impeachment court ang dapat i-question. So it's an abuse of power. So dira ang ginatanaw ta nga lutsan. We're not saying and we're not defending sang VP, sa stand sang VP. Because right now, ang prosecution may edge. Nakaulo algo sila subong because some of their request or petition were granted. Amuning pagpasabpina sang mga bank documents, AMLAC records, tax documents, and so on and so forth. So dako na ini nga ligwa para sa ila. What's lacking right now? Kagano ang madugo diri sa part iya sang prosecution if in case. Number one, presentation of witnesses and evidence. Sa diin naghalin ini mga ebidensya. So ang pwede diri ma-question, together with the House of Representatives, ano ang inyo determination if it is valid based man sa ila sining gin-conduct sining committee hearing sa House Justice Committee.
Because ang mga bank records were given by former Senator Antonio Trillanes. These are the same bank records way back in 2017. Nga ginbandera ni Trillanes, nga gindeposituhan piso. It appears nga ang pangalan Sara Duterte and Rodrigo Duterte, Sara Duterte and Manscarpio, and so on and so forth. These are the bank documents. Ha? So, ina mga biyan, posible mag-aagi sa pag-scrutinized kung paano ina panindugan sang prosecution kag depensahan tanawon ta. Because they should offer sang ginatawag sini nga convincing evidence and testimonies that an impeachable offense was really committed by Vice President Duterte. The burden of proof. Butamalo sa ni ang responsibilidad ara sa prosecution. So, that's it, ladies and gentlemen, so far. So, balantayan tani madugo ni. Madamo lang sa mga technicalities, medyo boring ang mga technicalities dari as far as ang process, ang proseso. So, let us all study our homework para maintindihan nato ni itlubos ang ining articles to be presented. Partiya sa salin of the Vice President. Partiya sa possible sini non-declaration of all her interests sa iya sining statement of assets, liabilities, and net worth. Ang lain lang iya subong sa kay VP Sara Duterte is because banay abogado Banay is earning. Now, mahambal nga total nila amounting to 6 billion ang tanan nga bank transactions. Sa tanan sini nga mga naga-transact sa bangko, either checking account or current account or savings account. May ara sang current account, amoning checking account o current account, or ang imo sini nga savings account. So, savings deposit tawag sina. So, sa bank transactions, for example, ang imo sini nga checking account or current accounts. May ara karon sang deposito pulo. Tig 1 ka billion, that's 10 billion. Pulo ni tanan ka deposito. That would mean nga ill-gotten wealth na. Ang hambal sa impeachment court, no. And they all agree. Ang pamangkot sini, di naghalin ining napulo, for example, ka billion from 10 depositors. Kung ina nga bank account is a joint account of Manscarpio and Sara Duterte, ang pamangkot sini, paano depensahan sa impeachment court nga hindi iya ma-expose ang interest kag ang pribado sini nga transaksyon ni Manscarpio as a lawyer. So, ina mga biyan, medyo madugo. Medyo technical, pero ini mga biyan dapat lutsan sang prosecution kag dapat mapunggan sa depensa. Kay dako ina mga biyan nga issue. Mambal, 10 billion daw nag-agi nga transaksyon sa imo account. Gali kay, for example, ang ina nga account should be given. Let's say, for example, abogado ako. May gin bakal nga duta, kliyente ko. It passes through me, mambal, 1 billion na. Aring kwarta, ikaw to bayad. The remaining amount, kung pila da ma-agrihan ninyo, it's all yours. Let's say, nabakal 900 million, may 100 million ako kung ako ang abogado. Gintagan ako 1 billion sang kliyente. It passes through my account. So, ang 1 ka billion goes to me? No. The 900 million goes to the landowner nga ginbakal. But through sa akon nga abogado. Only 100 million remain sa akon nga ako nagid. Diba? So, that would mean nga ang transaksyon may nagdeposito, may ginkadtuan. Amo inang gusto scrutinize ang prosecution. May gindeposito, accumulated deposits 6 billion, diin ini naghalin, kag diin ini nagkadto. Hindi mo man mahambal, kung diin naghalin, especially if ina mga biyan in favor of Manscarpio. Because Manscarpio is not an impeachable officer.
Luwas na maghambal ay kay VP Sara Duterte na nga bank account. Mambal karon si Mans Carpio, 1 billion tuod, ginbayad ko na siya, ginbakal duta to sang kliyente ko. So pamangkoton mo sinong kliyente mo? Hindi pwede. Because that is already ang pag-divulge sang client-lawyer relationship which is highly protected by law sa ato sini nga Data Privacy Act pagid. Ha? So ang pamangkot, sino ginbayran mo? May ginbayran ako, that's why nga dito, hindi mo man pwede gid ma-disclose immediately without valid reason, kaya nga may ginbayran sa mo. Uncovered ina iya sang lawyer-client relationship and the data privacy law. Kaya ti wala man driya labot ang Vice Presidente unless otherwise, are, nga ang prosecution could establish nga ang 1 billion kay Sara Duterte na yang transaksyon. But if they cannot establish nga ang 1 billion kay Sara Duterte nga transaksyon, kag hindi iya ni Mans Carpio, so tawag dato sa ni wala igo. Ha? Wala igo. So every deposit accumulated sa bank accounts, conjoint account ini ni Sara Duterte, the Vice President, kag sang banaya nga si Mans Carpio, it should be defined ang every deposit nga iya ni Sara na or iya ni Mans Carpio ni. Iya ni Sara ni, iya ni Mans Carpio ni. Ha? Kay ang pwede mo lang scrutinize ang mga deposito kag transaksyon kag ang nagagwa nga kwarta nga iya ni Sara Duterte, mabudlay pa matudan man na sang prosecution mo. Ha? Nga pulo abi karon ka deposito tig 1 billion for example, mambal kay diin diri kay Sara Duterte. Ha? Kung ako man yang sa depensa, pamangkoton ko ang prosecution. Of the 10 deposits, saan ba sa 10 deposito na ito ang transaksyon ni VP Sara Duterte? You cannot say shotgun all. Ha? Kaya tayo maghambal ko ng depensa, this is Mans Carpio's transaction, this is Mans Carpio's transaction, he's a lawyer. May, ano siya, may law office siya, and is functional. Siya, yan ni Mans ni, yan ni Mans ni, yan ni Mans ni, yan ni Mans ni, yan ni Mans ni. Oh. So, will you summon or subpoena ang documents ni Mans? Resibo ni Mans? Will you summon Mans Carpio? Basing on the on the coroner's impeachment, according to Congressman Junjun, ang pagpasomon at the time, kung tao somon mo kung documents subpoena, ang pagpasomon at the time sa pamilya ni Corona was denied by the impeachment court because why sila labot kay ang ginatumod lang ang transaksyon iya sang impeachable officer which is Corona at the time. In this case, kung basihan tang desisyon sang Corona impeachment, hindi man pwede because hindi man na sila impeachable officer. Dapat pamatudan mo nga iyan ni Sara Duterte yang gindeposito kag transaksyon of all the bank statements and deposits and withdrawals nga iya ina ni Sara Duterte. Kay sino ina responsibilidad and burden? The burden lies with the prosecution to prove nga iya ni Sara Duterte na. Hindi pwede nga that's logic. It could not be. Mambal nga, tiamo na ang presupposition because it's a joint statement. Mambal nga tiyan ni Mans Carpio na. Diba? Mambal, iyan ni Sara Duterte na, sino dapat ang mapresentar in saying, mambal ang depensa kay Mans Carpio ni. Mambal ang prosecution kay Sara Duterte ni, sino ang may burden to present nga iyagin man ina ni Mans Carpio or iyan ni Sara Duterte ara sa prosecution. Mahambal ang prosecution, we have the strong basis to believe nga iyan ni Sara Duterte ni kaysa nakuha namon nga documents ang ining kwarta gusto that, gusto there, gusto him, gusto her. Ha? So, ara sa prosecution. Madugo pero boring. Pero dapat naton iniintindihon. It's already 8:34 in the morning sa ato sining pagparagad diri gihapon sa palatuntunan Bullseye. Pero sa nasiling ni Congressman Junjun, amo ini ang pinakamabaskog nga article of impeachment. Bangod mahapos pamatud-an. O galing hindi tanan nga masandaran nga wala ma-enumerate sa articles of impeachment magamit against the Vice President.
In short, may mabukaran sila. Ay, siling niya, may transaksyon siling niya deriho, pero siling niya way madala ini sa articles of impeachment, siling niya guilty diri ang Vice Presidente. Hindi pwede. Kaya na may ruling na niya ang impeachment court in saying ang tanan nga mga makitaan pagidera possibility nga ini isa ka impeachable offense could not be used unless otherwise ina nasaad sa articles of impeachment kag na enumerate sang prosecution nga ini ang mga akto nga nahimo sa Vice Presidente. Kung wala dira ma-enumerate, hindi pwede magamit and mapatong nga impeachable offense against the Vice President. It's already 8:35. Ginadulong sa inyo sang Santhon Plus Gold Capsule, Premium D3 Soft Gel Capsule, kag Santhon Vitamin C. The ultimate trio nga kinanglanon sa aton sa lawas agod ma-maintain ang healthy body. Ang importante sini bakod aton immune system. Paano magbakod immune system takon kulang sa nutrients? Diba? Amo man ang kalimbawa, yablakon uhaw kita, ano ang batyagan mo? Luya lawas mo, diba? Amo man na ang aton sining nga mga body cells. Remember, kung ano ka man kadako, kag ano ka man kaniwang, ang imo sining nga outside looks, kag kondisyon, amo man na dito sa sulod. Kung maluya ang imo outside looks and condition, amo man na to ang magagmay naton sini nga parte sa lawas, and that's what we call as body cells. Luyang body cells, luyang lawas. Pagsik ang lawas, buta mo mapagsik ang body cells. Amo lang ina. Paano na ito mapapagsik? Dapat may enough nutrients sila. Din ta makuha ang enough nutrients. Kaya sudan mo kina, katrapang Alex? Dog? Pagkatapos baringon? Tapos chorizo? Ano makuha natin dara nga damo nga nutrients? So, ari kita sa Santhon Plus Gold Capsule nga may mangustin ang palaya malunggay garlic kag spirulina, Premium D3 Soft Gel Capsule nga may virgin coconut oil, malunggay oil kag vitamin D3 kag Santhon Vitamin C. Well supplemented ang lawas ta sa needed nutrients, vitamins, and minerals. Mabakal sa mga butika nga suki ninyo kag sa clinic sa Yes to Health Wellness Center sa Young Building, Yulo Street, atubang sa Midtown Hotel. Libre baladira ang konsultasyon. Kadto lang kamo dira, hindi maghuya-huya. Oras, it's already 8:37 in the morning. XFM. XFM. Yes to health! Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy. Magandang araw at welcome sa programang The Secret of Health. Ito ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Uy. Katuwang nyo sa pagbabahagi ng mga impormasyon at mga sikreto kung papaano mapapanatili ang malusog na pangangatawan. Alam nyo ba, isa sa pangunahing dahilan ng kamatayan ng tao sa Pilipinas ay ang pagkakaroon ng vascular diseases o sakit sa mga ugat. Isa sa mga sakit ng vascular diseases ay ang arteriosclerosis at atherosclerosis. Ang arteriosclerosis ay nangyayari kapag ang daluyan ng dugo na nagdadala ng oxygen at mga sustansya mula sa iyong puso patungo sa iba pang bahagi ng iyong katawan ay nagiging makapal at naninigas, na kung minsan ay napipigilan nito ang normal na daloy ng dugo patungo sa iyong mga organ at tissue. Ang atherosclerosis naman ay isang particular na klase ng arteriosclerosis. Ang mga dahilan sa pagkakaroon ng atherosclerosis ay ang pagkaimbak ng mga taba, kolesterol at iba pang mga material sa loob at sa mga pader ng iyong ugat. Ang mga nakaimbak na taba at kolesterol ang maaring maging sanhi ng pagkitid ng mga ugat at humahadlang din ito sa normal na daloy ng dugo. Ang mga matataba, minantikaan at mga pritong mga pagkain ang numero 1 na mga nagpaparami ng taba
sa dugo na siyang pinagmumulan ng sakit na atherosclerosis. Para maiwasan ang paglala at pagkakaroon ng sakit na ito, ugaliing uminom ng Santon Gold Herbal Capsule. Ang Santon Gold Herbal Capsule ay nagtataglay ng powerful medicinal compound na allicin. Ito ay may anti-atherogenic at anti-atherosclerotic effect sa ating katawan. Tinutunaw nito ang mga nakaimbak na mga taba at kolesterol upang mapanatili ang maayos na daloy ng dugo sa ating katawan. Bukod pa dyan, ang Santon Gold Herbal Capsule ay nagtataglay din ng phytonutrients na flavonoids, isang malakas na antioxidant para maiwasan ang paninigas at pagkitid ng mga ugat. Kaya uminom po ng Santon Plus Gold Herbal Capsule araw-araw. Palakasin ang ating immune system araw-araw. Mag Santon Plus Gold. May taglay na bioactive compound na allicin na nakakapigil sa pinsalang dulot ng virus pati na mga bakterya. Santon Plus Gold. Mas pinalakas, mas pinatindi dahil extracted na ang pagkagawa. Santon Plus Gold. Mambibili sa inyong mga subutika. The Secret of Health. Batay sa pag-aaral, isa sa dahilan ng paninigas ng mga ugat ay ang pag-inom ng mainumin na may sangkap na caffeine tulad ng kape at iba pa. Kaya palitan mo na ang mga nakasanayan mong kape. Uminom ng Santon Plus Coffee Mix. Huwag isapanganib ang iyong kalusugan sa pag-inom ng mga unhealthy coffee. Mag-switch ka na sa coffee na hindi lang basta masarap, masustansya pa. Yan po ang Santon Plus Coffee Mix. Nagkape ka na, naggamot ka pa. Narito ang mga ilang benepisyo sa kalusugan sa araw-araw na pag-inom ng Santon Plus Coffee Mix. Protina mula sa soya, vitamin C, iron at magnesium mula naman sa malunggay at antioxidants mula naman sa Santon. Kaya pag Santon Plus Coffee Mix ang kape mo, panalo ka! Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health. Madalas bang magluha-luha ang iyong mga mata? Hindi ka na ba makakita ng maayos? Huwag nang hintayin na mas lalo pang lumala ang problema ng iyong mga mata. Uminom na kaagad ng 𝐵𝐄𝐋 Plus Soft Gel. Ang pag-inom ng 𝐵𝐄𝐋 Plus Soft Gel ay nagbibigay ng sapat na nutrisyon na kinakailangan ng ating mga selula para sa pag-repair at pag-rebuild ng mga nasisira na parte nito, dulot ng oxidation na naidudulot ng iba't ibang bagay gaya ng free radicals, UV rays, blue lights at marami pang iba. Pangalagaan ang iyong mga mata. Uminom araw-araw ng 𝐵𝐄𝐋 Plus Soft Gel. Pangangati, pananakit ng mata at panglalabo ng paningin? Mag Vision X Plus Soft Gel Capsule. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang Soft Gel Capsule na may taglay na lutein, isang napaka-epektibong antioxidant na nakakatulong sa problema sa mata. Dinagdagan pa ng beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin, kaya naging mas malakas na suplemento para maiwasan ang panlalabo ng paningin. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang Soft Gel Capsule na sadyang ginawa para sa mata. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health. Uulitin ko po, para makaiwas sa mga karamdaman sa ating mga kaugatan, araw-arawin ang pag-inom ng Santon Plus Gold Herbal Capsule at Santon Vitamin C. Umiwas din sa mga highly caffeinated na mga kape na maaari ding makadagdag ng pinsala sa mga ugat. Sa halip ay uminom ng healthy na kape, ang Santon Plus Coffee Mix. At huwag hayaan ang nag-uumpisang problema sa iyong mga mata, simulan mo na ang pag-inom ng 𝐵𝐄𝐋 Plus Soft Gel. Ito po muli ang inyong bantay kalusugan. Dr. Remelito Oy, antabayan pong muli ang ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! XFM. May nararamdaman ka bang pananakit ng kasukasuhan o katawan? Ang Santon Gold Herbal Capsule ay may mangustin na kilala sa Santones, natural compounds na tumutulong laban sa inflammation, natural na suporta sa iyong araw-araw na galaw. Santon Gold Herbal Capsule. Wednesday na! Casino Plus Plus Plus. Ang daming winners every Wednesday. More saya. Ikaw na ba ang next na mananalo? Casino Plus Plus Plus. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsible gaming at Pagor PH or call National Problem Gambling Hotline at 02-824-89568.
Wednesday at Casino Plus. Win every Wednesday. Ako si Adonis. Hirap talaga akong dumumi. Laging masakit ang tiyan. Kaya hirap din ako makatulog sa gabi. Santon Plus Gold Coffee Mix, proper diet at regular exercise ang nakatulong sa akin. Feeling healthy pa ako. Santon Plus Gold Coffee Mix mabibili sa mga butika. Habang tumatagal, mas iniisip mo rin yung health mo, lalo na sa puso. Kaya ako, nag-iingat na rin sa iniinom ko. Yung Santon Coffee Mix, may moringa na may quercetin, tumutulong sa circulation. Yung soya naman, may isoflavones na kilala sa heart support. Simple lang, kape pa rin, pero mas may pakialam na sa sarili. Santon Coffee Mix. The Miss Playtime Universe 2026 is Alexandra Krishna Urino. And the Miss Universe Philippines 2026 is 𝐷𝐢𝐭𝐡. Congratulations to all the winners. Visit playtime.ph and follow Playtime Entertainment on social media. Playtime Entertainment. Born for happiness. Playtime Entertainment. Born for happiness. Minsan, yung sakit ng ulo galing pala sa mata. Kapag strain ng mata mo, damay buong pakiramdam mo. Sa Vision X Plus Soft Gel, yung combination ng lutein, zeaxanthin at antioxidants, tumutulong mag-reduce ng stress sa mata. Mas relax ka, mas komportable. Vision X Plus Soft Gel Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Boring ba ng buhay mo ngayon? Baka tripong sumali sa laro. Subukan natin kay liligaya. Kaibigan mo kahit saan anong oras. Madaming laro, sure ako na di ka mababagot. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, ka magbago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng letra, may chance na makuha ang swerte mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, baka magbago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng letra, may chance na makuha ang swerte mo. Para bumalik ang bagsik ng pagkalalaki, mag-Turbo Dietary Food Supplement for Men. May taglay ng maka, pampalakas ng libido. May taglay din na klavo huwaska, pinakamatinding pampalakas ng katawan. Turbo Dietary Supplement for Men para sa mga lalaking tigasin. 1 billion pesos. Yes, that's the total prize money that Casino Plus is giving away. It's easy. You get 2 chances of winning when you share your play on Facebook. On July 22, there will be 10,000 winners sharing 100 million pesos. On July 29, there will be 100,000 winners sharing 1 billion pesos. Wednesday runs from 12 p.m. to 12 midnight, so stay active on Casino Plus platform. Wednesday at Casino Plus. Win every Wednesday. Wednesday na! Casino Plus, Plus, Plus. Ang daming winners every Wednesday. More saya. Ikaw na ba ang next na mananalo? Casino Plus, Plus, Plus. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsible gaming at Pagor PH or call National Problem Gambling Hotline at 0282489568. Wednesday at Casino Plus. Win every Wednesday. Hando mo bala ang maputi nga banit kag
makinis nga kutis? Gamit sang Santon Plus Herbal Soap. Ako po si Norma Oda, taga Tibalong. Dati, ang pinoproblema ko yung underarms and then yung an-an. Mula nung gumamit ako ng Santon Plus Herbal Soap, pumuti na rin po ang aking kilikili. Nawala na rin yung an-an. Santon Plus Herbal Soap. Barato na, epektibo pa. Mabakal sa malapit nga butika sa inyong lugar. Santon Plus Herbal Soap. Playtime Entertainment is an entertainment platform bringing together media, sports, and digital content on the international stage. Visit playtime.ph and follow Playtime Entertainment on social media for moments that make you happy. Playtime Entertainment. Born for happiness. Playtime Entertainment, born for happiness. Kung mamati ka sa XFM. Sa una, sa wala pa ko nagpamati sa XFM, ginatawag nila akong Agi. Kung mamati ka sa XFM. Pero subong, nga nagpamati ako sa XFM, testingin nyo! Tawagan nyo ko ba lang Agi? Sige! Hello? Arvel? Pang! Sungkot ko pala sa imo, dugay ka na wala katawag-tawag. Ano? 3 ka bulan na nga wala ka kabayad sa motor mo? XFM. Patropa mo! Exciting! Santon Gold na yan, nararamdaman. Kayang tanggalin sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang. Gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa atin ay di natatalab. Santon Plus Gold lang ang aking iniinom araw-gabi. Marami tong sangkap na sakin ay waging-wagi. Spirulina, mangustin, garlic at ampalaya. Malunggay na, napakarami pang dalang sustansya. Panay ka iwas sa sakit pero palaging nahihilo. Di ka makaiwas, dagdagan mo pa ng bisyo. Di ka natatablan yan, gamitin mo lang ang Santon Plus Gold. Siguradong tanggal lahat ng iyong nararamdaman. Mabisa gamit ko ito, nakakagaling pantanggal ng ubo. Kahit anong tumor sa katawan mo, kaya niyang tunawin gamit ang Santon Pari ko. Subukan mo na lang kasi ito, siguradong giginhawa pa ang pakiramdam mo. Kaya't mag-Santon Gold na kung gusto mong healthy ka, halika't ako'y sabayan. Kung gusto mong gumaling ka, kahit anong sakit pa, ito ang tanging paraan. Santon Gold na yan, nararamdaman. Kayang tanggalin sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang. Gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa atin ay di natatalab. Isang pangalan, isang kontrobersya, isang makasaysayang laban na muling yayanig sa buong Pilipinas. Ang impeachment process ni Vice President Sara Duterte ngayon nakatutok ang sambayanan. Katotohanan, kapangyarihan, hustisya, sa bawat pagdinig, sa bawat revelasyon, isang tanong ang nais marinig ng bayan. Absuelto o konviktado? Absuelto o konviktado? Mula Pari hanggang Hulo, mula syudad hanggang lalawigan, kumikilos ang mahigit 53 XFM stations kasama ang Solid FM nationwide upang ihatid ang pinakamainit, pinakamabilis at pinakapinagkakatiwalaang balita. Special coverage, breaking developments, live reports at eksklusibong updates. Mapapanood at mapapakinggan sa official Facebook pages at YouTube channels ng XFM Philippines. Ang laban ng politika na susubok sa kinabukasan ng bayan.
Sara Duterte, absuelto o konbiktado? Tutukan araw-araw dito lamang sa XFM at Solid FM Nationwide. Bawat minuto ng iyong buhay, ikaw ay inaatake. Millions of bacteria, virus, at parasite ang gustong maging tirahan ang iyong katawan. Kaya doble ang trabaho ng ating immune system para labanan ang mga invaders na pumapasok sa ating katawan para maiwasan ang kamatayan. Kaya huwag mong hayaan na humina ang iyong immune system. Uminom ng Santone Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na vitamins, minerals, phytonutrients, at immune stimulant properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santone Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo. Mabibili sa mga butika. Pakiramdam mo ba ay lagi kang pagod? Ang vitamin D3 ay tumutulong sa muscle function at energy regulation. Ang VCO ay may MCTs na mabilis gawing energy ng katawan. Ang Moringa Seed Oil ay may bioactive lipids na sumusuporta sa overall vitality. Masiglang katawan araw-araw. Premium D3 Soft Gel. Alam mo ba na ang regular na pag-inom ng tea after meal ay merong maraming benefits? Lalong-lalo na kung Santone Gold Herbal Tea ang iniinom mo dahil ito ay may taglay na cinnamon bark at pinatamis ng stevia na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na nakatutulong maiwasan ang pagtaas ng blood sugar after kumain dahil pinapa-improve nito ang insulin sensitivity. Kaya kung may diabetes ka na at gustong makaiwas sa sugar imbalance, mag Santone Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap nga hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage. Kay may ara ini sang 𝐊𝐴𝐾𝐍𝐶 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐊𝐴𝐾𝐍𝐶 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Laging napapaaray sa sakit ng katawan. Mag-Santone Plus Herbal Oil. Garantisado. Maaasahan sa sakit ng katawan. Kaya para sa maginhawang pakiramdam, mag-Santone Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyong magaan. Santone Plus Herbal Oil. Kumplituhin ang ating lakas araw-araw. Ugaling uminom ng Santone Vitamin C. Mabisa upang maiwasan ang mga sakit dahil sa lakas ng vitamin C na taglay nito. Mabisa dahil ito ay alkaline. Santone Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Cystopain. Ay, ako si Dan, isa ka professional boxer. Sa adlaw ng training, hindi ka malikawan ang pagsakit sa akong kalawasan. Gani, bago pa maglala ang panlaki, nagatake ng akong lansa. Cystopain para diretso ang training. Cystopain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Cystopain. Symptoms present. Consult your doctor. Bibili sa mga butika. Maka-late na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Anti-tumor para sa may mga bukol sa mga part ng katawan na sumisibol. Super antioxidant talagang sa kalampon. Supplement capsule sa Plus Gold yan. Anti-inflammatory at hypertension. Ito ang capsule na maasahan mo ngayon. Meron tong ampalaya, garlic at mangustin, spirulina at merong malunggay din. Yes to health sa katawan ay tumutulong sa Plus Gold. Umorder na tayo ngayon. Ang Santone Plus Gold ay yes to health talaga. Santone na yan, talagang gagaan ang iyong pakiramdam. Matataas na vitamina ang inyong makukuha. Kompleto sa minerals, talagang healthy ka. Ang Santone Plus Gold, minamahal ng karamihan. Tinatakil ito ng matanda ka
habang edad ka pa. Yes to Health Incorporation, kanila company. Kung gusto mong magbenta, ikaw lang ay magsabi. Yes to Health sa katawan ay tumutulong sa Plus Gold. Umorder na tayo ngayon. Ang Santong Plus Gold ay yes to health talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Maraming nagpatunay sa sakit ay gumaling. Santong Plus Gold na tayo atin na itong bilhin. Ang Santong Plus Gold ay yes to health talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Maraming nagpatunay sa sakit ay gumaling. Santong Plus Gold na tayo atin na itong bilhin. Mga katropa, exciting! Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 9 in punto. Padayon sa ato siring pagparagad sa paratuntunan Bullseye. Good morning anay kay Randy Artiaga Santisas. And also sa kay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso, good morning. Sa kay Angelo de Monteverde, also good morning. Kag dira sa may Bukuhan, sa kay Katrupa Vibes Kanayunan, good morning. And also good morning sa kay Ma'am Idna Puray. Sa linya shoutout lang kay Florita Fontonalgo Alien sang Freedom Highway Alimudjan. Gapamati gid. Kag sa ato sa ring mga taxi patrollers, katropa taxi patrollers sa grupo ni Mr. and katropang Rodolfo De Lapos Jr. Kamusta nga to sa ring Money Market? Sa kay Sherwin Marcowi, good morning. Sa kay Stephanie Ku, good morning and thank you for listening. Sa kay Ayeng Gonzales, sa kay Jo Marie Bano, sino niya katropan Josel, pwede ma-impeach ang kontraktor. Ang impeachable officials lang, President, Vice President, Supreme Court Justices, Ombudsman, amoning mga list of mga impeachable public officials. The rest, pwede mong pasakaan kaso sa Ombudsman, pwede mong pasakaan kaso sa Nigan Bayan or any regular courts. Pwede, pero impeachment hindi. May mga impeachable public officials lang yan nga. They can be removed from office by virtue of an impeachment. Hindi abi covered ang tanan nga public officials sa ginatawag sini nga mga opisyal nga impeachable. Sa kay Romy Talite Pedregosa, sila nga katropan Josel, mayad nga aga, nga ang stoplight kung ginapatay sang taga City TMU nga wala guba pagkatapos sila magsinyas, mag-traffic. Wala sila salig sa gintakod nga traffic light. Isa na sang dako nga pala mangkutanon. But sometimes kung grabe ang pugok sang traffic, may system na nay. May allocated number of seconds sa stop and go. So kung tawhay sa stop, tawhay sa go gali, sometimes kag busy ang sa stop, ginapatay nila na kag manually, amo na ginasenyasan. Pero dapat kung tani mag-steady inai dari sa aton sa siyudad sa Iloilo. Otherwise, we have no consistency. Sakay katrupang James Pahadura dira sa �ㄢ𝐭𝐡. Kamusta lang dira sa taga �ㄢ𝐭𝐡? Good morning din sa inyo. Siya good morning katropan Josel kag sa member sang Bunggaitan Batch 89. Makontra sila sa grupo sang Forza Azul ba? Good morning lang gid sa Bunggaitan Batch 89 sang Don Tiburcio A. Lotero National Comprehensive High School, formerly Haniway National Comprehensive High School, kay Iratra Amiga Gemma Amiglio. Good morning gid and thank you for listening sa Bunggaitan Batch 89.
Kag sakay Mr. Paterno 𝐒𝐄𝐍𝐓𝐑𝐎 Paklibar III. Sa linya, good morning katropang Josil, kag katropa Romel. Shout out lang sa kay Barangay Captain, hindi kagawad na tawag subong City Councilor to be. Si Cap Arnel Astorias dari sa Barangay Punong Lapos. Good morning gida. Sa Paklibar Alcongga Baay family. God bless you always. Katropang Josil, katropa Romel. Thank you gid ha. Nagpamasya di sa sang nagligad adlaw ho. Good morning ida. Sa kay Mr. Paterno 𝐒𝐶𝐍𝐓𝐑𝐎 Paklibar III. Ari di sang Friday last week good morning gid. Sa kay Tristan Wayat Gulay. Good morning. Mayad nga aga katropang Josil. Kag sa kay Ma'am Idna Puray gapangapis na subong ni Mr. Jigo Puray laban-laban gid ay. Sa mga nag-menopause bla, kag sa may mga hormonal imbalances, nami balay pangapi Santhon Plus Coffee Mix, 𝐻∗caffeine, 𝐻∗coffee beans. Ini may mangustin, moringa powder, kag soya powder. Nag-balances sa mga hormonal imbalances. Namin sa malalaki man para hindi maghubag blang prostate. Hindi nga naghubag ng prostate yung kag mag-inom Santhon Plus Coffee Mix. Samtang wala pa, proteksyon ang kaugalingon ninyo. Mag-inom sa Santhon Plus Coffee Mix. Kag sa kay Niek Espinosa, good morning and thank you for listening. There is a XFM 100.7 Iloilo. Now, ining impeachment against the Vice President, masadya kahapon actually. We've learned a lot. Sa bagay, ang iba nagakomento, sila niya ginpadibatihan pato kahapon gali ni Senator Chis Escudero, the presiding officer of the impeachment court, nga may nahuman na gali siya nga script ko na nung desisyon niya. Amo nang ginahambal tabisan hindi ni karon pag ipahiring may desisyon niya karon ipatrial ang Vice President may desisyon niya ang tagsa-tagsa ka mga senador ta kung kaysa ganito mahambal kita nga is just a matter of formality just to comply the process, otherwise kung di ma-comply ang process that is questionable legally and constitutionally. Tigin na kompleto na lang process pero pati ka na. Humana na desisyon nila. Ang iba na bisan palpagon mo kumaragko nila sina sa martilyo. Hindi na magliwat pa kung anong desisyon nila. Di ba? Panggabuton mo ng kuko nila, pulo ka kukos ka mo. Hindi na magbaylo desisyon nila kung hindi na pro, anti-impeachment. Hindi na mabaylo. What do you think, ladies and gentlemen? Remember nga this is not just a purely tawag dato sa ni legal process. Somehow, it is a political process. Proseso political kaya nga, not all judges, senators, are lawyers. Kon ara iya sa regular courts, hindi kaya makatabang sa imo sining nga kliyente kung di ka abogado. Hindi kay mo ya kahuwis kung hindi kay mo ya abogado. Hindi ka kahuwis kung kulang training mo sa abogasya. Parehas di karon bago ka lang kapasar abogasya, ibutang ka dayon huwes. May mga qualifications pa na. Tingaton nga mga senador. So I don't have 4 years of law but I have 29 years of lawmaking. Di ba? Ang iban gani bago lang nagsenador, may bendalo na dayon. You see, ladies and gentlemen, that's why kung kaysa, we cannot appreciate sa mga ginadibati sa mga abogado, let us all remember there are other legal nga mga nadesisyonan nga mga kaso nga why kita ya ihibalo know how. Why kita ya ihibalo. Sila ya updated na may mga ginabasihan pa if vague katamang kasuguan. Buta malon sini wala blasang na-specify. Mayra pa kita sang SCRA Supreme Court Reports annotated. Kung wala sa SCRA, balikan mo ina ang mga opinion sa mga anay justices, mga prominent and respected persons in the field of law practice. Balikan mo ang mga minutes or discussions and opinions pertaining to a certain case referred to the Supreme Court, or balikan mo ang mga desisyon nga sa lower courts with similar circumstances. Tinay updated ang mga abogado sina kita ya allows amo nang it's a very taxing nga sundon man naton ini mga legalidad. Sometimes ang mga daw hindi tagin maintindihan just list down the citations nga based on Republic Act 1234
based on Supreme Court's GR number, etc., and so on and so forth. Tandaan nyo lang kayo i-research kung anong section, anong paragraph, anong page, ara na da para maintindihan ta. You see, ladies and gentlemen, that's why kahapon, ang madugo dari, amo ang pamangkot ni Senator Judge Alan Peter Cayetano to both parties, ang prosecution kag ang defense, pertaining to the subpoena or pagpasubpoena sa mga court records or sa mga bank records, any bank statements, and that includes AMLAC reports, and that includes ang mga data pertaining to corporate entities nga may intereses posible darang Vice Presidente, ang mga bank branches, ipasubpoena dosis tecum. But this is a subpoena in general. Pwede no kung may ara gin-offer, magamal ka sa korte, gin-offer nga witness coming from a branch of a bank, allegedly may bank deposit darang Vice Presidente. So, way pa ita kibalo kon may subpoena ad testificandum nga gin-issue. Buta mo doon, ipasubpoena mo ang tao to testify before the impeachment court. Depende ina sa i-offer nga witness, and ang witness can be withdrawn by any party at any given time. Kita nyo sa nagligad, gin-withdraw sang prosecution ang testimonya ni Attorney Sulaica Lopez, the Chief of Staff of the Vice President, sa pinakaunang article, ngayon talakay nila, morning grade threats, which is tantamount to what we call as betrayal of public trust, which is an impeachable offense. So gin-withdraw nila. Ang testimonya pagid ni Captain Belio from the House of Reps, gin-withdraw Manila. So they can withdraw witnesses. At any given time. Bisan pa nga ini na list down na sa ila sa nga pre-trial conference. Sa pre-trial, gina-enumerate mo ang imo sa mga witnesses. Pagkatapos, ang mga witnesses gina-enumerate mo, it doesn't mean ubuson ina presentar. Depende ina sa command ang nagadikta sina ang prosecution. Kung tiyempo na sang cross-examination and offering of testimonies and evidence, pieces of evidence, sang depensa, mo man na sila, they have the control of their witnesses. Kung i-offer nila, ipatestify nila o kung hindi. Ari ang mainit mga biyan nga kabahin sang proceedings kahapon, ang pagpamangkot ni Senator Judge Alan Peter Cayetano sa duha ka partido, sa prosecution kag sa defense. Whether or not the defense, although they stated already in their opening statement, considers such statement in the Duterte case as obiter dictum, and I'd like to reiterate, it's very important that we all understand and come to our own conclusions, because many times during this trial, and even in the decision we'll have to make, this question will play a center, will be front and center. So may I ask Attorney Poa, do you think that statement was a obiter dictum? As stated, Your Honors, thank you for the question. Stated last week, Your Honors, it is our position of the defense that that is not obiter dictum, precisely because, Your Honors, it is our theory that when the Supreme Court decided the case of Duterte versus HOR, the point that the one-year bar was triggered is precisely because there was a violation of due process. That's why if you read the decision, Supreme Court, through the words of course, Senior Associate Justice Marvic Leonen, painstakingly discussed what due process is actually in an impeachment proceeding. And in fact, there was a line in that decision that says that they wanted to clarify the guidelines on impeachment proceedings. Further to that, Your Honor, hindi lang po sa decision, pero pati po doon sa binibigay na primer or summary ng Supreme Court bago nila ilabas yung buong decision, they enumerated the guidelines, which were around 7 points, if I'm not mistaken. And the 6th point is actually on what is an impeachable offense. And in fact, we have prepared copies of that primer for the senator judges, which we can distribute so that makita po nyo na
while ang effect ay na-trigger yung 1-year bar, it was really due process that the Supreme Court was discussing in that case to guide. Yes. Commission Counsel for Respondent, kindly submit that to the Clerk of Court. Yes, Your Honor. Thank you. You may proceed, sir. So, while as I was saying, Your Honors, while yung ang end result is na-trigger yung 1-year bar, and that's why void yung naging first round of impeachment, ang talagang pinag-uusapan ng Supreme Court dito is the observance of due process in every stage of the proceeding. And that is why it is very important na mapag-usapan natin na yung kasama doon is really kung ano ba talaga ang isang impeachable offense. At nakasulat doon, if I may quote, the basis of any charge must be for impeachable acts or omissions committed in relation to their office, meaning in relation to their impeachable office and during the current term of the impeachable officer. So that is why, Your Honors, it is the view of the defense na hindi po obiter lang itong pronouncement ng Supreme Court na to as to what constitutes as an impeachable offense. Yes. I'm not texting. I got on my phone the Duterte versus House of Representatives because, of course, my follow-up questions was to get into the mind of the prosecution when to apply the Duterte case and when not to. So, but I'll still ask you the same question. So, what's more logical, that the due process requirement that the acts committed should have been on the term is also applied to the other modes or just to the 1/3 mode? All modes of impeachment, Your Honor. That is our position. Kasi po, we would veer into absurdity, no? Na kung dun sa 1/3 mode tayo, ang impeachable offenses limited lang sa term, pero pagdating doon naman sa other mode, which dinaanan, admittedly, at yun ang dinaanan nitong current proceedings natin, mag-iiba ang definition ng impeachable offense. I do not see any logic on why there's a difference because an impeachable offense is an impeachable offense. So para po sa atin, that should apply. And in fact, the Supreme Court did not make a distinction as to the guidelines that it laid down in that decision, Your Honors, please. Yeah, so in the first page, sabi dito, second, considering the nature of the offices and the institution that are subject to impeachment, in effect, its effect on the independence of constitutional departments and organs, and its nature as a constitutional process, all legal issues involving impeachment proceedings are subject to judicial review. While the court does not determine when, who, and whether an impeachable officer may be removed and disqualified from political office, it has the duty to construe and process mandated by the Constitution. So is this for you part of the ratio decidendi, or is this a obiter dictum? Ratio, Your Honors. In fact, that's why the Supreme Court, when it started the decision, said that the end does not justify the means, no? Because it was precisely discussing the means. Ano ba yung dapat nating sinusunod na proseso? So since we're talking about subpoenas, we'll go to the end and the means, the justified means. With the permission of Senator Judge Allen, I would just like to get the assent of the counsel from the panel of prosecutors. The documents ought to be distributed by the counsel for respondent is a July 25, 2025 discussion on the Duterte v. HOR on the 1-year bar rule. Again, it's dated last year. With the permission of the prosecution, we shall distribute it without prejudice to the counsel for the panel of prosecutors to also furnish whenever it shall so desire, because this issue, as pointed out by Senator Judge Cayetano, will linger until the end of the proceedings, without prejudice to the counsel from the panel of prosecutors to so furnish also Senator judges with their rejoinder to this document being furnished to the Senator judges. Is that okay? Your Honor, I believe that, first of all, may we request for a copy of that document. I believe that document refers to the office of the spokesperson. That's correct, of the Supreme Court, in which case, Your Honor, we would have to interpose an objection because any interpretation
by the office of the spokesperson is not binding on the Supreme Court. What we must look at are the actual text of the decision. Well, counsel, you can say that in your rejoinder. Point that out in your rejoinder and point that out in your submission. We will do that, Your Honor. So ordered. Clerk of Court is directed to kindly distribute the copies to the Senator Judges without prejudice to the panel of prosecutors submitting a rejoinder to this document. Senator Judge Alan Cayetano, you may proceed, sir. Yes, Apologies for the interruption. Presiding officer, to be fair to the, I wouldn't have objected if you objected to the distribution, but realistically we won't have time to read it because magruruling na after. So it'll be more of reference materials. But feel free also to, if you feel that you should submit in writing a rejoinder to be fair to everyone. So if the voting was tomorrow, and it would be unfair to distribute it. So can I ask the same question, Congressman? So I read, it's the first few paragraphs, no? Sabi kasi dito, you heard me naman, no? You want me to read it again, or? If I may be allowed to respond already to the yes, go ahead. question. First of all, Your Honor, I think we must point out one of the plainest reasons why that statement in the Duterte ruling is obiter dictum. And that simply is because there was no trial yet to speak of when the Supreme Court rendered that decision. Paano po magiging issue yung nangyayari ngayon sa trial, samantalang nung dinesisyonan po yan ay wala pa pong trial. Therefore, any statements by the court about how the trial should be conducted are outside the issues of that case, and while they may be guidelines, they are not binding as judicial precedent to us and to the future generations. Actually, I was referring to a different matter already, but just to that point, it's not how, it's what. Because it's paragraph 6. So the basis of the charge must be for impeachable acts or omissions committed in relation to their office and during the current term of the impeachable officer. For the President and Vice President, these acts must be sufficiently grave, amounting to the crimes described in Article 11, Section 3.1 of betrayal of public trust given by the majority of the electorate. For the other impeachable officers, the acts must be sufficiently grave that they undermine and outweigh the respect for their constitutional independence and autonomy. So this doesn't really tell us how to conduct the trial. This basically tells us is that if we don't follow that, we're endangered of having a trial that's void ab initio. I would have to respectfully disagree, Your Honor. Anyway, we've gone through that argument, and I won't argue with both of you. Going back to this is what I read, no? Second, considering the nature of the offices and the institutions that are subject to impeachment, its effects on independence of constitutional department and organs, and its nature as a constitutional process, all legal issues involving impeachment proceedings are subject to judicial review. I'll stop there. Kasi nabanggit mo kanina, may I speak English Filipino? Nabanggit nyo po kanina na that's for us to decide, and my interpretation, and I've felt like that many times, diba, na zealous dapat ang impeachment court sa powers niya kasi not only because it's sui generis, wala tong apologize to Senator Judge Risa, my phone fell there. So wala nga tong, you cannot appeal the decision of my belief, no, is you cannot appeal the decision of to acquit or to convict to the Supreme Court, diba? But the parameters, so let me use the words of the Supreme Court, no? Ang sabi niya, all legal issues involving impeachment proceeding are subject to judicial review. So you disagree with this or you agree? In context ng sinabi mo kanina na it's within our power to make these decisions. I believe what is the controlling decisions there, Your Honor, are the cases of Gutierrez and Francisco. Because in those cases, the issue of what is an impeachable offense was squarely brought before the court, and the court said very clearly that that is purely a political question that's not within the judicial power for us to decide. And I believe that that should be
the controlling jurisprudence. So let me be more specific. So for example, we issue some subpoenas and we do not issue some. Can one or both of you, meaning the prosecution and defense, go to the Supreme Court and question it? Well, there is always the possibility that some side, perhaps the defense, may claim that there's a grave abuse of discretion, I believe, as they have done in their other petitions filed, and therefore make an attempt to stop the proceedings before this court. But as I have said last week, Your Honor, in our opinion, it is this court has the sole and exclusive power to decide what an impeachable offense is, and no one, not even the Supreme Court, can dictate on this court in making that decision. Yes. Same answer. No, Your Honor. No, so, I have a different... So, okay, you can go back to that question. Then my follow-up question was, so let's say certain orders of the court, can the prosecution or defense go up to the Supreme Court and question its constitutionality? Yes, Your Honor. It is our position that either of the parties can do that. Why? Because sa atin nga, ang sabi natin kanina, that the Constitution cannot be read in isolation. So while the Constitution gives the sole power to the Senate to try an impeachment case, to try and hear an impeachment case, we must read this in conjunction with, again, Article 3, Bill of Rights, and Article 8, specifically Section 1, which is the power of the judicial review. So pag sa tingin po ng isang panig, merong grave abuse of discretion na naganap, we are of the position that, in fact, this is a justiciable issue and can be brought before the Supreme Court, Your Honor. So at least in that small point, I think we all agree that if we think there's grave abuse of discretion, there's a possibility that the Supreme Court will take it up. Not referring to I'm not referring to the subpoena, I'm talking in general. So I'll skip a few pages of my questions precisely because I wanted to elicit your opinions. So there are part of the proceedings. Isa lang ang naintindihan na, or duha ka bagay. Number one, whatever will be the decision of the impeachment court, butamalo sa ni decision nila is to convict or acquit the accused or the vice president cannot be appealed before the Supreme Court. In short, hindi pwede makapahilabot ang Supreme Court. Pwede makahimo sa tinatawag na judicial review ang Supreme Court if there's a grave abuse of discretion, grave abuse of power, basta may grave abuse. Sang pag-exercise sang ila sining responsibilidad ang impeachment court. Now, number two, anything that pwede i-question, kagina-question sa impeachment court, pwede maka-proceed for a judicial review ang any party. Pero depende gihapon ina sa Korte Suprema. Ang Korte Suprema maka-akto lang kaginaktuhan nila kung there is a blatant abuse of power, blatant abuse of discretion, and if there is a constitutional issue. Amo ni ang pwede maaktuhan sa Supreme Court. So with this, ladies and gentlemen, ang ang ginadiskursyonan among party sa ginatawag, insakto na katropang Alex, that's the point. The ultimate facts. Kung bala nag-gather were ultimate facts or evidentiary, tawag nato sa ni mga facts, evidentiary facts or ultimate facts. If it is an ultimate facts, for example, bank record, may isa da ka deposito karon nga naghambal nga suno sa records ang bangko may 1 billion. That's an ultimate fact. Versus evidentiary evidence or evidentiary fact, pwede mapresentar is because may naghatag sa akon sang papel nga may deposito nga mo na nga account nga 1 billion. So that is an evidentiary fact. Pwede mapresentar as evidence pero lain man niya ang ultimate facts nga ginapangita. So most likely, ang impeachment court will decide kung ang gina-offer bala nga ebidensya sang prosecution is an ultimate facts or evidentiary fact lang. Katropang Alex, it should be for conviction an ultimate fact or ultimate facts. That's it. Buta mo sini beyond question ang iyang legality, constitutionality, and existence.
It's already 9:28, alas 9:28 sa ato sa nga pagparagad. Good morning gid kay RV Chris Caceres. Well, that's it, anay, ladies and gentlemen. Ha? Ang isyu ya karon sa kay Senator Judge Robin Padilla. Nga gin-isyuhan sa sang ombudsman, si Ombudsman Boying Remulla nagsiling, nga gin-baliwala ya kuno ang pagsabat sa gin-issue sa iya nga sumon. Ambal sang ombudsman, niya tuloy na namin si Padilla. Kay why kuno magsabat. Pero may ara ginauyatan ng ebidensya si Senator Robin Padilla nga nakasabat siya sa ombudsman. So which is which right now? So ini mga abyan gintalakay kahapon kagin manifest ni Senator Robin Padilla sa impeachment court but was referred to the Senate sa plenary. Kaya it's a concern of the Senate as a plenary if in case may aragin man sang pagahimuon silang akto as senators, not as senator judge of an impeachment court. Kag may manifestation si Senator Rodante Marcoleta that he will be allowed to participate in voting sa pagbinutuhay. May ginsight sa dere during the Estrada impeachment wherein the Senate and the Senate President at the time contemplates to allow a member to participate sa voting. So pagabuto-butuhan naman na, laban-laban ka tropang Alex, titanawon tabi if they will vote according to segregation by tawag nato sini by virtue of majority and minority or they will vote according to their conscience. Amang senador, kay talakayo nila ina sa ila sini nga plenary session. 9:30 na morning sa ato sini nga pagparagad kita na ka Vision X Plus ay galabo ng inyo sini nga mata. Hindi nyo pagtuguti nga maglabo ang mata nyo kag maghambal nga ay ti anong kulang sakon. Pakonsulta bala kamo to sa Yes to Health Wellness Center para mabalaan ninyo kung nga galabo mata nyo. Basi taas inyo blood sugar. Dapat makontrol ng blood sugar kaya isa sa mga epekto sa garabo imo sila nga panulukan mo. Number 2, basi kung kulang ka sa nutrients. Kung kulang ka sa nutrients, pwede ka mo mabuligan ng sang Vision X Plus. May lutein, beta-carotene, vitamin A, kag zeaxanthin. Quality products ang Yes to Health Incorporated approved sang Food and Drug Administration. 9:31. I-check tabi si katropang Jansen. Kay may ginpadala dari sa aton niya concern. Actually, concerned resident of Barangay Buhang Haro. Dira bala sa lakturan katropang Alex. Lakturan ina dira halin sa MacArthur Drive. Amo ning halin sa Tabok-Suba pagadto Ceres Terminal MacArthur Drive 9. So halin dira sa MacArthur Drive, kilid sang gasoline station, bala dira if I'm not mistaken, may lakturan na malapos ka to sa ano mo may bukuhan. Amo nang lapsan mo dito. Maagi ka da sa may Buhang Elementary School. So may ara da lugar nga tinumpukan sang basura. Tinumpok nila sa poste sang more power ni Guro kag telco ho. Waay ma-pick up ano pa nagaingaw ang lagong kag ang tawag naton flies bla langaw in that area nagapanimaho. Ti karon lapit man ni sa eskwelahan pagid. Pamangkot sini amugid man ini ang drop off point sang garbage. Amo ning tulumpukan sang garbage. We would like to coordinate with the barangay officials. Kag sa sitwasyon dito, kay dugay na nila ban-ban way ma-pick up kay nga galalaptan na ho. Pamangkot sini may gagi dara nga garbage truck. Iya sang JS Lyson Construction, JS Lyson bla. JS Lyson nakakontrata subong sa pag-pick up sa ato sila nga mga mga basura nga ini. Tingaway ma-pick up ina do kadugay na ni how. Kung sa mga tao pa, dugay-dugay mga puna, pagkapon pick up na daw. Abi check ta si katropang Jansen Sinamateran with katropang Mario Hilonggo live dito karon sa may Barangay Buhang, Distrito Gapon isang haro. Dali lang sa ubos-ubos sang XFM. Kani ari kami sa Tabok-Suba. Pakadto ka dito sa Ung-Uhong. Ang Ung-Uhong na buhang na namo. But before that, may crossing na pakadto dito sa may bukuhan sa Circumferential Road bla na dara na dampi. Katropang Mario, Dol, please proceed, Dol.
Katropang Josel, live kita nga nag-report sa Silingang Matinyon. There is Zone 2, Barangay Buhang sa Distrito Sangharo. Actually, katropang Josel, ining lugar, adjacent ini sa Barangay 𝐿𝐵𝐄. Daw boundary siya bala, ang dalan na ni ang nagapagitan sa Barangay Buhang Zone 2 kag subong man ang sakop sa Barangay 𝐿𝐵𝐄 katropang Josel. Sa maayo nga balita na kuha na gidman sa subong nga aga ang basura. Nakuha na tong tinumpok nga ginpost naton kahapon. Pila na edad sa basura to, Dol? Mga 3 hasta 5 kasimana katropang Josel. No. Di may schedule na da nga pikapanay mo. Actually, yung problema na to subong, that's the thing that we need to coordinate with GSO, Dol, no? Daw hindi consistent subong as sa schedule nila ang pikapanay sa basura as far as GS license is concerned, daw. Yes, ang lugar nga ni katropang Josel, bali drop-off area gid man ina dire. Kay based sa aton nga nakita nga napaskil nga karatula, ang schedule sa pag-pick up sa basura dire is Sunday and Wednesday, Domingo kag Miyerkules. Pero sa pagpulupabangkot naton, siling sa mga residente diri wala ma-pick up sang Domingo ang basura bangod nga hindi makalusot diri kuno katropang Josel ang garbage truck. Kay kuan siya mo do bypass sa road ni ang area sa pakadto kato sa may C1 road. Actually ari ko digan subong sa tubang sang isa ka Tiangge may medyo duro distansya na pero baho gyapon. Rota balondol kung sa mga tao pa nakuha ng bangkay parang baho aragyapon. Oo, aragyapon. Kay kung makita naton base sa aton siling gina atubang dire katropang Josel nga karatula, may nakabutang pahibalo schedule sa paghaboy sang basura every Sunday 5 to 6 a.m. Amo na ang nagkabutang iyan isang Barangay 𝐿𝐵𝐄. Pero may another revise sila nga schedule sa throwing of garbage. Sunday 6 to 7 a.m. and then Wednesday 10 to 11 a.m. Amo na ang nagkabutang dire katropang Josel. Te kahapon base sa Facebook post sang isa sa mga netizen nga wala ma-pick up ang basura, damo-damo nga mga tinumpok sang basura dire sa kilid sa pader sa poste nga kung maglabay ka kung ang imo direksyon maghalin ka sa Tabok Suba, diretsohon mo ang buhang flyover kundi mayari dire sang bypass road, shortcutan bala pakadto sa eskwelahan. Sa right side mo sa katropang Josel, damo ni siya bala pamalay dire sa palibot, damo siya sang pamalay. Te kon makita mo may mga dalagko nga mga balay, may mga Tiangge, tapos dire gatumpok sa binit lang sang dalan ang basura. So kung ang schedule, Dol, is Domingo kag Miyerkules, ang haboyan ay basura, ano naman ang schedule sang pikapanay? Tiyan mo man na supposed to be katropang Josel right after sang paghaboy, pick up po na dayon sang basurero katropang Josel ang GS license. So subong nga aga nakuha na. Ari ko di subong sa tubang sang Tiangge. Chay, good morning. Kay daw lapit gid atubang gid no sang Tiangge ni Chay no. Ano nga lan sang Tiangge mo di Chay? Princess Store. Princess Store. Chay, ano oras kay naging pick up ang basura? No, mostly, ano na ngayon? Kay sa Tabok yun ay katropang Josel? 7 siguro ba? Mga? Before 7? Before 7? Okay, may klase pa mga bata. Pero ano-anong plastada, Chayman? Kay Tabok yun isang imo nga Tiangge. Busilingon, pag tabwa mo, basura, ginadiya. O sa imo nga paglantaw sa nagligad, mga pilakadlaw nga way makuha ang basura? So, alin, tanit, sa Domingo sang aga pick up na nila. Di kay may ginahimo daw dito ginlakan nila gimutangan nata nila sa closed
Hindi makatabok dito, hindi maka-cross. Hindi. So, di pwede man makaliso, pwede man makasunod, pero pwede makagawa. Hindi. Pwede makagwa. Kung dito siya, naka-close man ata dito. So magtimbag ito galiging close? Oo, ata. Oo. Pero hindi pwede makasunod ang Wala. garbage truck. Hindi. Diretso sa imo atubang gid, no? Subong gani, bisan nakuha na po kapanimaho gyapon. So, yobo. Kasalalaki, tansya namon ni kay may mga tinaib sa mga manok nga ginahaboy dira. Ti ko hindi mo ma-pick up sa inanga adla sa kaya Domingo, the next day mabahaw na siya. Kay ginaukay sa mga ido. Amo na nga daw naglain gid ang pagkaano niya. Pero kay nasang aga pa nila ging kuha, Basta do aga pa man, hindi pa rin kasing aga. Kasi sa una do 5:30 gina-pick up na nila o alas 6 paaga pa na sila ga-pick up niya kung ora mismo kung Sabado Domingo sang aga ga-pick up gina sila baga. So kada Domingo sang aga paghaboy sang basura sa mga residente, insigida ginakuha ni. Oo. Pero atong nagdigad nga Domingo, wala ma-pick up? Wala na pick up. Kaya may rason sila. Kaya may close dito ang So kaya ging close, amo nang hindi ka sulod ang garbage truck. Pero anong hambal nila? Kaya may mga nagkalabilin pa? Siya kay hindi daw nila na makuha. Kaya mo nang rason namon nga hindi makuha ang mga kahoy kay hindi nila gimpangutod. Amo na ang sigurasyon nila. O either nga sa damo na rin sa basura kaya hindi man nila madala. Ang mga naghahaboy sa basura, di chay, dire lang sa palibot nyo or may other barangay? Alin lang diri sa amon. Sa amon na kailain man na sa buwang sa Ivichanova lang. Ivichanova. Po ini nga lugar ya Ivichanova ni. Ang sabyak isumto buhang na. Include pa na sang Ivichanova. Andito lang na ang buwang. Okay. Katropang Josel? Kada ang schedule pikapanay dara katropang Mario? Chay, magkot katropang Josel, anong schedule sang pikapanay? Kaya gibutanganan na nila daw alas 6. Alas 6 na natubong sa una pa maaga pa kay pick up na siya maaga pa na yan sa una. Adlaw-adlaw na? Alas 6 o either mabago mag-7 o either mas maaga pa na. Kada adlaw inang pikapanay? Kada adlaw ang pikapanay? Hindi. Lang, Linggo sang umaga, kag Miyerkules sang aga. Pila ka pick up schedule ang nila to ma-pick up ang basura sa nagligad TI? Isa lang, sir. Oo. So bali wine lang ma-pick up sang Domingo o sa Miyerkules? Sang Domingo lang, sir. So mo tong nagbaho kahapon? Oo, kay siyempre ginaukay sa mga ido. Din dampining ginbalabagan nila? Anong ginbalabag? Anong ginbutang? Daw kawayan siguro gin-close lang nila nga hindi makaagi ang mga salakyan kag ang mga tricycle dahil may gina-construct ata di sila nga road. Do may sinimuntuhan sila. Okay. Pero di subong ang baho ara gihapon, no? YMC Pero pot? oo, mas mayo-ayo na sa kapon kag nung galalain pati doon tiyan mo kung nagakaon ka, doon hindi ka makakaon, sir. Ang langaw pagid kadamo guro? Ang langaw, oo. Kadamo kag siyempre ginaano man sang ido kaya baho. Ginaukay sang ido. Pero dira gid man ang halabuyan basura ninyo tulumpukan. Oo, sir. Oo. First time ni natabo or makapila na ka beses ni nga nagka-delay? Mas grabe, subong na, sa una, kisa na delay man, subong grabe, gudya kay sa kadamo, kag mga baho na gudya. Okay, timayo ni kay na pick up na, pero will try to coordinate with the GSO kag sa barangay officials da kung paano maplasta na damayo nga hindi magbaho bala. Dapat maputos ginadi ang basura nga arada. Ginaputos man sir, may mga sako manadakay ang mga black garbage bag. Kaso hindi mo gin malikawan ang ido kay siyempre damo ido nga nagaagi. Minaukay nila po mga mabaho na mga may pagkaon. Damo stray dogs daw, damo ido nga dito lang yun sir sa may sa amon dito hindi man masyado Te dapat pang dakpo ng mga ido nga layaw Oo, sir. Kung pwede lang ba? Okay, sige. Thank you, sir. Thank you, Gib. Ano first name nato ni Chay? Helen Das.
si Helen, si Ma'am Helen na dasang Princess Store, no? Tubang gini katropang Josel sa siling tindahan diri. Dol? Sa Yachangge, yes. Dindam pitong karsada ko nung gin-close ang nagliga daw? Kundi familiar siguro sa ato na matagpanmati ang bypass road di Bla katropang Josel. Lapos ka to sa may buhang. Gin-close niya magtimbang. Bota balon the entire ang bilog diya gin-close nila? Oo. Temporary kay may ginobra nga portion sa dalan. Tinga 2 lanes man na dapat 1 lane lang naging close na bala na gid nila may eskwelahan na pagkatapos bypass road. Tingkon may emerhensa karon to mano na. Amo ganina katropang Josel kay ano nga construction na daw kay sino na daw? Hindi man construction daw portion ng sandalan nga gin sementuhan bala nga guba gin sementuhan para nga mangin maayo ang dalan. Ti okay man ang pagpayo sa dalan pero gin consider kon tani nga bypass road na da mo lagyan sang ano mo slakyan. Yes. Ti 2 lanes gani tani 1 lane na nga naging close nila pa kun bilog nga lane karon ng kalayuhon or 2 lanes ang kalayuhon sunod naman pagtapos ang curing period sa ilo naman spiha kag kayuhon Amo na ang diferensya to pa Joseph pamangkot ra kay engineer nila Kabinae kay Domingo ti sa ligman sa ligyo ko nga ti wa isang klase wala sang damong salakyan nga nagaagi so muna ko nga gin totally ti close iya ka barangay na construction iya ka gobyerno or iya ka private individual waay lang kita gid ka pamangkot gid ka to pan Josel kung iya ka project sa barangay pero nakita gid man nato may arasang do portion man lang sandalan kito pa Josel. Ti kun portion lang nga bilog nga lane ang ginseraduhan 2 lanes ginseraduhan nila. Di para hindi siguro madisturbo kato pan Josel May langguan niya. Amo nang pinakamasakit katropa Mario kay mas poderoso pang kontraktor sa gobyerno. Daw hindi man kuno kontraktor to ang barangay? Oo. Ti tawag na CS man na hindi kasi sarian section na common sense. Galing kay Mayad lang way sunog dol ko may sunog bay. Ate ako na dako nga problema. Pero sakop na ang kilala tadaguro nagbuntod siya niya ka haklo dai. Yes. Sakop na isang barangay MB Chanova katropan Josel. Kung magpakadto ka sa C1 road halin ka dari sa main road sa MacArthur Drive, right side iniya dol. Yes. Right side. Left side ja mo nang MV sa Nova. Pero part ni siya sang MV sa Nova kay ang sonto buhang dito pa sa unhan. Okay. Pero daw ang mga naghahabol di sa basura hindi lang mga taga Nova, kundi pati man ang taga buhang katopan Josel. Te ubos yung nakaklo baho daw ay pa. Matamat kami ganito. Biko kon ubusan niya na idol at least maganakan. Katopan Jansen no. Matamat kami katopan Jansen kay do na buros na siya namon sang baho na ubos namon kaklo. Kay bisan pa katopan Josel nga wala na kita sa may makita gid nga basura nagkalabilin diri mga inutod nga kahoy pero baho gyapon. Kunari ka may distansya na ganina katupan Josel sa tabok sang gintumpukan nilang basura sa may Tiangge nagatindog sa mga sa mga love language idol hambal nila your body has gone but your scent remains in my soul. Yes. Grabe no. Do lang punto mo gani. At least no naka pulo pa huway wala mga residente. Chay, sa inyo nila bot man ang baho. Dahil bla kaya akin si Chayo manaog ko blanay. Sige, hindi lang. Audio lang. Sino nagpasiminto? Ang dito nga public official sa buhang. Putigin close, yan pilog. Ay, ambot sa ila. Pero naghahaboy sa basura di buhang ka. Buhang ka din. Hindi ka no ba? So muna katupan Josel no. Pero at least na minimize ang baho. Pero kahapon grabe gid jay no. Sige thank you. So katupan Josel, isa sa mga residente dire
no? May tiyanggi man istabok pagid. Tay kaya pa Manila? Kaya pa man. Duway naman No choice. No choice. Ti dito gali sa parts ang buhang to yado lang ginana, gin seraduhan. Yes. There is a entrance alin sa portion sa dalan. There is entrance alin sa MacArthur Drive. Yes. You see. So live report nagikan diri sa MB Hitchanova sa distrito sa Harawid Katropang Johnson Crisostomo. Ini nga balita ang idadulong sa inyo sang Santon na Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix sa Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplementa for Men. Para sa XFM 100.7 Iloilo, Mario Hilonggo, XFM News. Live report. There you are si Katropa Mario. We'd like to say thank you nga nakuha na. Pero ang baho ara gihapon. Problema lang way ma-pick up sang Domingo. It's because sineraduhan diri sa may buhang area. The entire 2 lanes. Tiway kasulod ang garbage truck sang Jes Lyson. Way gali sala Jes Lyson na may sala sinadara ang nagpasira sang karsada. Now, ang mga karsada nga ini kung ipasira nimo, that must be covered by an ordinance. Either temporary or permanent. Tiyang question sinidari nga agin matumaton. Sino nagmatumato sa cases like this, you know? Ang pinaka-key, ang pinaka-liabi dari, coordination. Nambalbla pa'y balo ng mga pumuloyo. Days before bala, ambal nga, samo nga petsa, pasiraduhan naton, kay kayuhon naton ng sang kapunta diri. Para aware ang mga tao bala. Di pares di kon may salakyan kay mo yung katropang Alex karon, masulod ka to, di ka magi. Mambal ka nga, kagkaroon gamiton ko akon sining, gamiton ko ang akon sining power. Bla? Akon nga gahum. Salakyan ko, maglupad ka. Daw drama ni, sa unay. Sino ganito? Gapalupad bla sang kabayo, ya kag karabaw ya. Diba? Cases like that, kung sa buhang to, taningin pa balom sang buhang ang kutob labot dito sa Invitsanovay, pasirata mo niho. Tani nakambala taga Invitsanova, dali lang abi, pwede bilinan sila niya sa kalane, kay sila niya, amuning pick up time sang, GS Lyson, sang basura di. Tani na angan-angan kung alas 7, pick up time okay. Hindi na mo ipagtandugon until 9 o'clock. Kung hindi maka-pick up until 9 o'clock ang GS Lyson, seraduhan namon. We will advise GS Lyson, dito sila agi sa pihak, kag mag-isol dablas karsada da, mag-atras, kag magbalik naman. Diba? So it's a matter of coordination. Yung di kakakya budlaygid yung coordination yung sistema sa gobyerno, no? Kaya nga, we cannot demand full coordination and coordination sa national government agencies kag sa national level if we do not know how to practice coordination sa barangay level pa lang. So, cup to cup pwede na. Mambal nga cup to cup, hindi nga cup nga kalo, cup to cup, Bota malon, kapitan to kapitan pwede na. Tani nakistoryahan na sila mambal nga, ay tipik ka pa na isa mo ni basura mo niyo. Pwede siling niya, alas 9 nyo lang sira. Kung hindi siling niya, makalabot da kang mapick up at 9 o'clock, pwede nga kung mag-agid, balon nyo lang libot sila dito sa piyak para mapick up ang basura sa pagkabaho-baho. Nabuntod na ganing chance sa iban to ka halakaklo ka baho sa basura mo. Ti may tanan niya, hindi ta na pag-isa-isahon na. Kabalo na kamo ko na no kabaho na basta ganing basura. Way mat basura nga hamot mo nang hambal nila may utot nga hamot kay way man mo manang basura. It's already 9:52 sa ato siring nga pagparagad sa paratuntunan Bullseye diri sa XFM 100.7 Iloilo. But thank you at least na pick up na. Sa iban sining nga mga barangay. Ti palabot nyo sa GSO. Kung mapalabot nyo diri, palabot na sa GSO sa barangay officials kung anong mga schedule dira for pick up nga hindi ma-pick up ano pa nagabili na ho ang basura, di ba? Tihambal nyo butang ta mo ni nga oras pick upon pagkatapos hindi lamang pick up, but in this case basi way gid man gin pick up ya sang Jes Lyson bali bards na lang to yang may ginubrato gali kay way gid man sila mag pick up law
Ti hindi mo na mapabalik pa to katropang Alex kung hinapo to iya karon ng residente da kaparimaho sa baho na may allergic reactions. Hinapo sang nagbakal na sa sang anti ano bala allergy, di ba? Antihistamine para lang nga hindi sa paghapuon da. You see? Nagasto na siya. Bangod lang sang pinakasimple sini nga CS. It's not coordination, it's not cesarean section. It's common sense. Alas 9:53 sa ato sa ring pagparagad is turbo time, turbo data, is supplement for men, 30 minutes before ang loving. Mag-inom sang turbo dietary supplement for men. Mabakal nyo ni sa Mercury Drugstore, Actually Moros Pharmacy, TGP, Southstar Drugstore, All Green Pharmacy, Generica, kag Watsons. Sa clinic pagid sa Yes to Health Wellness Center, arada sa A, Young Building, Yulo Street, at tubang inasang Midtown Hotel. Libre bala ang konsultasyon. May konsultan kita dara si Dr. Empinado, arama na si Ma'am Gina, kag si Ma'am Izen. Kadto lang kamo dara bukas na 9 o'clock in the morning sa clinic. Wala bayad, way kamo balayran da. Kung may mga resulta kamo sang laboratory, x-ray, dalaan nyo lang para mas magihan pagig kamo sa aton ni sining konsultan ni Doc Ray para may basihan pagid Kay dira ninyo mahibaluan kung anong kulang nga nutrients sa inyo sining awas. Mahibalan ina kag dira man magabasi kung anong mga dapat sinin ninyo nga i-prioritize kag kalanon utan, prutas, kag iban pagid sini nga ginakaon ta. Depende sa needs sang imo sining lawas kung ano ang pinaka-depleted, pinakakulang nga nutrients, vitamin man o kon mineral sa aton sining lawas may baluan da sa clinic. Ang baldi ka tropa, vibes ka na yun. Andar sa may bukuhan siya. Thank you again sa bagong radio. No problem. Yan nagasigabong kag linagabong na dari sara sa may bukuhan. Good morning Linda sa tanan sa ning mga customer sa may bukuhan. You know, ang buko juice bala. Amo ini ang nagapanguna nga natural na ton nga source sang electrolytes. Pareho sabi nag-jogging ka, naghampang ka, para dasig ka makarecover, nagapalang luya ka kay dehydrated ka, para dasig ka ka-recover, inom ka sang buko juice. Amo nang isa kag nagapanguna nga source sang electrolytes. Buko juice. Problema sini kiti mahal subong ang buko katropang Alex, no? Sang unang kontra lang actually sang kupras, sanggutan mo. Kaya nga, ginasanggutan ti ang suwak kamo ng ginahalinan sang bunga. Ti kay ginasanggutan mo kay gusto mo makainom tuba. Pagkatapos makahuman langgaw. At talad ta na ang kontra sang kuprasan subong, ano katrapa Alex? Bukuhan. Kaya tinin na magtigulang kauno na sang tao mo. Ang kupras subong sa pagkamalmahal gali katropang Alex, pila ng kilo sa kupras subong 150 ang kada kilo. O, do galabot na 150 ang kilo subong sang kupras mo. Inang lahin bala, laya na, or lahin lang. Lukaron mo, pagkatapos buladon mo galagtik bala ng katropang Alex, mamalagid siya. May tawag sina, may term sila, kung ano ka malagid bala. Baligya mo, tag 150 ang kilo. Sa una dumduman ko, gabaligya, kapangupras kaming tatay. Ang kilo kakupras ang una, swerte ka na gidya kag mahal-mahal na gito 5 pesos kilo mo. Pero may isa kagagatos ang una, katropang vibes ka na yunan sa may bukuan na may isa kagagatos ang una, susga pala mo ipoy nang duha mo kabot ko niya ka bit-bit ka screen bag kag. Maninda ka, may 5 kapisos nga kilos ang bangros. May aloy sa una 5 kapisos mo isa ka screen bag mo. Magbakal ka kamatis 5 mo kapisos ang una isa ka screen bag. Pwede ka kabakal kamatis sa una 2 kapisos. Isa dun tanak ka kem katropang Alex. Telad ahay kamatis mo hambal piradya. Kuna 30 ahay daw ulin lag ko. Amo na kamahal subong. So muning ti kon ga mahalang tanan katropang Alex ug taray tapahay. Buta mo sini inot-inot lang anaya. Kini-kini lang anaya. Problema sini ginakini tang vitamina kasulod sa lawas ta pagkatapos ginabira-birahan ta bisyot. Ay kung kaysa mo ng hambal kamahal siya sa kamatis pero barato siya lang niya sa kalapan nga whiskey. You see? Kung kaysa we need to change our mentality. Mindset ba? You see?
Kay pareho sini ginapainan tagid yang bisyota kadas manas niya mapro priming kami ni kumpare. Tumay isa ko niya ka long neck sini. Ti pilang long neck subong ka tropa Alex 150, 150. Could you imagine that you're 150 tunga na sa kilo nga baboy na. Ti ngita ka lang to ka Paris sina lugbati tapos klabasa ini gani munggo, 'di ba? Di gani puso sa saging. Jesus, busog ti mo doon, 'di ba? Pero tigin pain mo 150 mo. Ti sagod mo bisyo mo pero way ka ga reklamo sa kamalahalon sang long neck pero ga reklamo ka mahal kamatis ba? Ambal ka kilala tang abogado ang Trinidad bla. Ihots. Why not tempo? Thank you, Ged, sa inyo tanan sa pag-upod dari sa programa Bullseye. Upod sa inyo sa nga katropa-katropan Diyos Albanias. Sa ano bala, sa gusto iya magpangbuko ara sa may bukuhan. Sa gusto iya magpa-cater para sabi katropa Alex anniversary nyo, no? Mapa-cater ka mo. Kadto lang mo to sa The Crib Kitchen Cafe kay Mrs. Divina Katibayan bala kag ship captain sa Katibayan dira sa Don Francisco Village, MH del Pilar Haro. Likod sa Police Station 9 kay pang cater na sila gabatos na catering services mapiesta kaabi. Hindi gani may mga anniversary, birthday, sa balay nyo lang, mapakater, pwede. Mabalti dito na lang abi sa venue sa The Crib, pwede gid. May venue sila, may swimming pool for kids pa. Ha? Amo na gani pag-abot mo mapungko kan lang makaon ka magtindog, dala pa ang Sharon Cuneta. Buta mo si Pinotos, blakon may sobra. So, sa mga gusto naman niya magpa-car wash, quick and clean car wash, ara sa gilid sa Alta Tierra Church. Pangitaan nyo na si Mr. Franz Fuentes. Kag sa Pansit Mulo naman, kung may bukuhan, sa bukuhan din sa C1 Road, Pansit Mulo naman napangita sa iban, narada sa GT Mall Pavia, GT Mall Mulo, SM City, sa Atria, angkap ising Pansit Mulo. Namit kinaya mo, kung si Capbots Florentine para sa barangay Katropa, Kapians Mulo Plaza, namit kinaya mo, biyernes ka makaon, Sabado ka gutumon mo. Gali kay alas 11 sa gabi nagkaon, Katropa Alex, ang Pansit Mulo. Pagka alas 12, sunod yadlaw na So, kap ising Pansit Mulo. Sa technical side, uporta si Katropang Alex Saspa. Para sa XFM 100.7 Iloilo, ako naman si Katropang Diyos Albanias, XFM News. XFM.